71. Hindi ta nga si Gonter Bell. Nang bumalik siya sa kanyang katinoan, napagtanto niyang alam ng binata sa kanyang harapan ang lahat ng kanyang ginawa. Tao ba ito o multo? Siya ay omniscient. Mumiti ng mapait si Gonter. Professor Batok, patawarin mo ako. Hindi pang na gumawa ng background check sa isang tao. Wala kang kailangang ipaliwanag tungkol sa background check ko. Kung gusto mong malaman ng higit pa tungkol sa akin sa hinaharap, maaari mo akong tanungin ng personal. Hindi mo kailangang hilingin sa iyong kaibigan na si Joel zelinski na kolektahin ang lahat ng impormasyon. Ang bilis ng pagbuhit ng kamay ni Angelo Bato ay napakabilis. Ang lahat ng mga tiyak na bahagi ay eksaktong pareho at sila ay ginawa ayon sa aktual na proporsyon. Nagkaroon ng kabuoang siyam na 167 na mga buhit at walang isang pagbuhit ng tornilyo. Sa madaling salita, ang anti-gravity machine na ito ay hindi nangangailangan ng mga bagay tulad ng mga tornilyo. Medyo nahiya si Gunther. Hindi siya nangahas na magimbestiga patungkol kay Angelo dahil lang mga dekalidad na bahagi ay ginawa lahat. Ang pangunahing bahagi ay isang ion ring. Kailangan ng kuryente para magsimula. Sa hitsura ng isang anti-gravity device, ang lahat ng mga device na ginamit ay umabot sa pinakamataas na pamantayan. Napatingin si Gunther sa makina na unti-unting lumulutang sa hangin na puno ng pagtataka. Sa produktong ito, pinatunayan nito na naabot ni Hansworth ang unahan ng anti-gravity na pananaliksik sa mundo. Inilagay ni Angelo ang kanyang mga kamay sa likod niya. Idinisenyo at binuo ko itong anti-gravity device noong ako ay labing pito. Mula ngayon, tututukan ko ang pinagmumula ng enerhiya ng anti-gravity device, gayon din ang core component, ang ion ring, at ang problema sa bearing. Naiintindihan. Ang walong kutsyam na tao na dinala ni Gunter ay pawang mga eksperto sa paggawa ng device at anti-gravity, at higit sa limampu sa kanila ay lampa sa edad na anim na po. Lahat sila ay matandang profesor. Sa kasamaang palad, sa larangan ng anti-gravity, lahat sila ay mga estudyante sa harap ni Angelo. Ang mga taong ito ay dating nagtatrabaho sa pambansang anti-gravity na proyekto sa suporta ng militar, kaya nakaugalian nilang gumawa ng mga bagay ng mabilis at tiyak. Sa makatuwid, nagpasya si Angelo sa direksyon ng kanilang pananaliksik sa hinaharap, at lahat ng walumput siyam na tao ay naunawaan kung ano ang gagawin. Sinabi ni Gunter, kukunin ko ang isang tao na maglipat kaagad ng isang bilyong dolyar ng pagpopondo sa pananaliksik. Ang mga tao sa research room na ito ay pawang mayayaman. Lalo na nang makita ni Gunther ang tapos na produkto, nakita niya ang pag-asa at hindi nag-atubiling mamuhunan. Ang pondo ng pananaliksik para sa laboratorio ng pananaliksik ay ganap na sasakupan ng Thomas Corporation, mahinang sabi ni Angelo. Zana, ano sa tingin mo ang problema? Hindi problema. Tumanggaw si Zana Thomas. Ang research lab na ito ay orihinal na isang freeway na kooperasyon. Ngayon, kasama si Gunter, ito ay isang paraan ng pakikipagtulungan. Ang Starbright Manufacturing, na nasa likod ng Colin Spades, ay nagbigay ng makinarya at kagamitan at namamahala sa lahat ng nasa labas ng site. Tulad ng para sa mga nag-aaral na mananaliksik na dinala ni Gunter, ang Thomas Corporation ay makakapagbigay lamang ng tulong pinansyal kung nais nilang lumaho. Tulad ng para kay Angelo mismo, hindi niya kailangang gumawa ng anuman. Kailangan lang niyang pangunahan ang lahat na tumuon sa direksyon ng pananaliksik. Profesor Bato, makakapagbigay pa ako ng higit pang tulong. Hindi napigilan ni Gunter na sabihin. Hindi ako kukuha ng kahit isang sentimo sa militar. Ang lahat ng teknolohiya sa research lab ay ibabahagi sa iyo sa real time. Kung kinakailangan, maaari mong ibalik ang iyong mga tao upang gawin ang iyong sariling pananaliksik. Nagulat ang lahat sa research room sa sinabi ni Angelo. Ano ang pagkakakilanlan ng binatang ito? Kung hindi, paano siya magiging mapagbigay? Ang pangunahing teknolohiya ng anti-gravity device ay sapat na para gawin siyang panauhing pandangal sa daan-daang bansa sa buong mundo. Hanggat siya ay naglalabas ng balita sa labas ng mundo, sino ang nakakaalam kung gaano karaming mga puwersa sa labas ng bansa ang mag-aalok ng mga kondisyon na mataas sa langit upang ipot siya. Pero ngayon, sa mga kilo ni Angelo, parang nananaginip si Gunther. Pakiramdam niya, ang bagay na ito ay parang pay na nahulog mula sa langit, kaya nahihilo siya. Tumawa si Angelo. Ang mabuting gawa ay hindi dapat kalimutan. Ako, si Angelo, paprotektahan ang maunlad na Hansworth sa buong buhay ko. Hindi ko kailangan ng anumang dahilan para tumulong. Tumayo ng tuwid si Gunther na parang baril at sumaludo kay Angelo. Profesor Bato, sabi ng isang matandang may puting buhok, wala kaming ideya tungkol sa problema sa pagpapalit ng enerhiya ng anti-gravity device. Maaari mo ba kaming bigyan ng direksyon? Ito ang pangunahing kalidad ng isang siyentipikong mananaliksik na magtanong kapag hindi niya naiintindihan. Bahagyang gumalaw ang manipis na labi ni Angelo. Ang anti-gravity device at ang pinagmumula ng enerhiya ay kung minsan ay magkasalungat sa isa't isa. Dati, sa research lab ni Dawson Leblanc, sinabi ko na pag-aralan muna natin ang anti-gravity device. Pagkatapos makumplito ang produkto, pag-aaralan natin ang anti-gravity propeller. Malabo na naunawaan ng maputi ang buhok na sa halip na masangkot sa problema sa pagpapalit ng enerhiya para sa anti-gravity device. Mas mainam na magsaliksik ng anti-gravity propeller. Ang pangunahing bahagi ng anti-gravity propeller ay ang ion propulsion ring. Hanggat kaya niyang likhain ang bagay na ito, hindi magiging problema ang anti-gravity propeller. Sa oras na iyon, ang problema sa enerhiya ay natural na malulutas. Ang mga magnetic wave na nabuo ng mga anti-gravity propeller ay maaaring magdulot ng malfunction ng mga missile at maputol ang kapangyarihan. Kasama rin sa domain na ito ang magnetic wave domain. Kasunod nito, ang mga miyembro ng research team ng research lab ay nagtatalakay at nagsasaliksik sa kanilang sarili. Ang Preston University ay magbibigay ng mga gastusin sa pabahay, at ang research lab ay mauuri bilang sikreto. Pulang-pula ang mukha ni Zacharias Lon. Siya ay nasa industriya ng edukasyon. Ito ay isang bagay ng pagmamalaki para sa kanya na magkaroon ng isa pang research lab sa pakikipagtulungan sa militar sa kanyang malaking gusali ng pananaliksik. Ito rin ang kanyang pagmamalaki at tagumpay. Umalis si Angelo sa lugar. Terek? genius ba to? bibili ako ng pagkain mo. Sabi ni Zana. Angelo kuya, alis na tayo. Buong araw akong naging abala. At gutom na ako. Si Joseph Thomas ay isang foodie din. Napangiti si Angelo. Lumabas silang tatlo ng campus at pumunta sa isang restaurant para kumain. Sa pagbabalik, umupo si Gunter sa Warrior SUV at pumikit para magpahinga. paman, nagsimulang magring ang kanyang telepono. Napatingin si Gunther sa screen ng telepono, naging seryoso ang ekspresyon nito. Nakakonekta ang tawag. Kamusta? Sabi ni Gunther. Ang mga tao sa kabilang dulo ng telepono ay hindi nagpahayag ng kanyang pagkakakilanlan, ngunit isang mahinang boses ng lalaki ang tumunog, Gunther Bell. Ako yan. Sagot naman ni Gunther. Mangyaring pumunta sa tirahan ni Joel Zelinski, walang pakialam na sabi ng lalaki. Hihintayin ka namin dito. Biglang huminto ang boses. Halatang natapos na ang tawag. Natarante si Gunther. Nakarating na ang sasakyan sa lugar kung saan nakaistasyon ang mga tropa ng Preston Garrison na isang military administrative area. Sa isang gusali, si Joel Zelinski na may parisukat na mukha ay nakasuot ng sweatshirt at tahimik na nakatayo sa harap ng kanyang mesa. Natulala siya. Sa upuan na orihinal na pag-aari niya, may isang malakas na binata. Mukha siyang tamad pero sapat na ang malamig na liwanag sa kanyang mga mata para kiligin ang mga tao. Ito ay isang kakila kilabot na layunin ng pagpatay. Ang uniforme ng militar ng taong ito ay gawa sa itim na tela. Sa buong mundo, sa libo-libong milya ng teritoryo ng Hansworth, Silangan, Kanluran, Timog, Hilaga, at maging ang Central Plains, mayroon lamang isang hukbo na nakadamit ng itim. Iyon ay ang hilagang teritoryo, ang hilagang hukbo. Ang pinakapiling hukbo sa Hansworth ay nakasuot ng itim mula ulo hanggang paa. Kahit ang hilagang bandila nila ay itim. Ang lahat ng mga sundalo ng hilagang hukbo ay nilagyan ng malamig na saber. Ngayon, humihikab ang binata na nakaupo sa upuan. Ang itim na damit sa kanyang dibdib ay may burden ng gintong malamig na espada. Ang simbolo lamang na ito ay sapat na upang gawin si Joel. Sa buong Hansworth, sino ba ang hindi nakakalam ng insignia ng gintong espada? Mayroon lamang sampung gininto ang malamig na espada na insignia sa hilagang hukbo at sila ang sampung mahusay na commander ng rehimiento ng hilagang hukbo. Daxlods TV 72 Ang nasa harap niya ay isang regimental commander ng anti-rebellion army. Dumating na ba si Gunter Bell? Walang pakialam na tanong ng masiglang binata. Sa tabi niya ay nakatayo ang apat na lalaki na nakaitim, ang kanilang mga mukha ay natatakpan ng itim na scarf. Nasa baba na siya. Napangiti ang magandang hubog na binata at sumulyap sa pinto na para bang hinihintay niya si Gunter. Si Gunter naman, bumaba siya ng sasakyan at naglakad papunta sa koridor. May nakita siyang anim na tao na nakatayo doon. Lahat sila ay nakasuot ng itim at ang kanilang mga dibdib ay nakasuot ng malamig na insignia ng espada. Mga tao mula sa hilagang teritoryo. Nagulat si Gunter. Pasok ka, may naghihintay sa'yo. Walang pakialam na binuksan ng lalaking nakaitim ang pinto. Pumasok si Gunter sa opisina at nakita niya si Joel Zelinski na nakatayo doon. Nilinggan niya ang matipulong binata na nakaupo sa upuan at lumiit ang kanyang mga estudyante. Sa dibdib ng binata ay isang gintong tibak ng hari sa hilagang bahagi. Walang duda na ang taong ito ay isa sa sampung commander ng hukbong anti-rebellion. Hindi lang siya nagmumukhang bata, nangangahulugan din na isa siyang 9th grade war god. Ang sampung mahuhusay na regimental commander ng hilagang hukbo, ang sampung lubhang nakakakilabot na mga war god, lahat ay may kanya-kanyang natatanging titulo. Sinasabing ang sampung war gods ay tapat sa Northern King. Hello, ako si Gunter Bell. Ikaw ba yung tumawag kanina? Medyo nabigla si Gunther. Oo, ako iyon. Sa una, wala sa akin ang pag-iimbestiga mo kay Angelo Bato. Ngunit nag-apply ako para sa pagre-retiro. Ang tahanan ko ay nasa Preston, kaya kinuha ko ang trabaho sa Departamento ng Mandirigma. Pauwi na ako, kaya ayusin ko kayong lahat sa daan. Humalaklak ang matipunong binata. Sa likuran niya, apat na lalaki na nakasuot ng itim na damit ang naglagay ng kanilang mga kamay sa hawakan ng kanilang mga espada, at kumalat ang kanilang layunin sa pagpatay. Naningkit ang mga mata ni Joel. Teka! Hindi! Wala kaming ginawa sayo. Ah sige, magpapakilala ako. Ako si Danny Kay. Nag-imbestiga ka sa isang tao na hindi mo dapat gawin. Ang magandang hubog na binata ay si Danny, kapatid ni Kathleen Kay. Ang lobo ng silangan, Danny K, mula sa hilagang hukbo. Natigilan si Joel. Tatlong taon na ang nakalilipas, ang lobo ng silangan ay dumanas ng mahigit 10,000 casualty dahil ang ikapitong hukbo sa ilalim ng kanyang pamumuno ay nagtanggol laban sa isang pag-atake mula sa ibang bansa. Ang unang dibisyon sa ilalim ng kanyang pamumuno ay halos baldado. Nabaliw noong gabing iyon si Danny K, ang lobo ng silangan, na nagsilbing regimental commander. Hinubad niya ang kanyang uniforme ng militar at tumawid sa hangganan patungo sa ibang bansa ng mag-isa. Pinatay niya ang kanyang daan 800 milya papunta sa hinterlands ng kaaway, pinatay ang kanyang daan sa limang distrito ng lungsod, at natagpuan ang dalawang malalaking rehimiento ng kaaway na umatras sa likuran upang magpahinga. Higit sa 20,000 katawang napatay mo sa isang gabi. Mula noon, nakuha mo na ang pangalan ng Lobo ng Silangan. Dahil dito maaga kang nagretiro. Gayon pa hindi pumayag ang Northern King at pilit na pinigilan ng bagay na ito. Pinilit kanyang manatili sa hilagang teritoryo sa loob ng tatlong taon. Puno ng paggalang ang mga mata ni Joel. Sa militar, lahat ay sasamba sa malakas. Alam ng buong mundo na pinahahalagahan ng hilagang hukbo ang pagkakaibigan. Not bad, mahinang sabi ni Danny, inimbestigahan mo rin ako. Huwag po kayong intindihin. Noon, nagdulot ng malaking kaguluhan ang pangyayaring ito. Alam ito ng maraming martial artist sa labas ng mundo. Tumawa ng mapait si Joel. Humalaklak si Danny. Hindi niya ito pinagsisihan kailanman. Kung mauulit, gagawin niya ulit si Danny Kay. Ang unang dibisyon ng Ikapitong Legion ay halos nawasak tatlong taon na ang nakalilipas at sampu-sampung libong sundalo ang dumanas ng mabibigat na casualty. Paanong hindi magagalit si Danny, ang regimental commander? Ang hilagang hukbo ay nalinlang. Ang kabilang partido ay nagpadala ng tatlong libong katao sa hilagang teritoryo upang talakay ng mga bagay sa ngalan ng mapagkaibigang komunikasyon. Sa katotohanan, nagpadala sila ng tatlong buong hukbo. Sa huli, sa sandaling tumawid sa hangganan ang exchange group, naglunsad sila ng isang sorpresang pag-atake na naging sanhi ng isang nakamamatay na suntok sa mga sundalo ng unang dibisyon ng ikapitong legion. Gayunpaman, ang bakal na panuntunan ng hilagang hukbo ay dahil sila ay mga kaaway, hindi nila papayagan ang sinumang dayuhang kaaway na tumawid sa tarangkahan ng hilagang teritoryo. Bagaman ang mga sundalo ng unang dibisyon ay napilitang harapin ang kaaway at inatake mula sa isang hindi magandang posisyon, wala sa kanila ang natakot sa labanan. Binantayan nila ang tarangkahan hanggang sa kamatayan at hindi umatras. Halos lahat sila ay namatay sa labanan. 7,672 katao ang namatay sa labanan. Ang kanilang mga itim na damit ay punit-punit at lahat sila ay may nakamamatay na pinsala sa kanilang mga dibdib. Walang umatras, walang nakatakas, at lahat sila ay namatay sa harap ng tarangkahan. Personal na dumating si Danny. Nang gabing iyon, nabaliw siya at tumawid sa hangganan ng mag-isa gamit ang malamig na espada, pinatay ang kanyang daan sa bansang kaaway na 800 milya ang layo mula sa hangganan. Nang gabing iyon, ang lahat ng mga sundalo ng Hilagang Hukbo ay nakasuot ng puting scarf sa kanilang mga manggas at nakatalaga sa hangganan. Hinubad nila ang kanilang malamig na mga espada at ang kanilang nakamamatay na aura ay umabot sa langit. Tumayo sila sa harap ng tarangkahan ng bansa at itinutok ang kanilang mga talam sa dayuhang bansa sa labas ng hangganan. Nang gabing iyon, pinangunahan ni Angelo ang kanyang mga tropa at naghintay sa pagbabalik ni Danny. Bumalik siya at tinanggap ng milyon-milyong sundalo ng hilagang hukbo. Kung namatay si Dani sa labanan, pangungunahan ni Angelo ang milyong armored cavalry ng hilagang hukbo at papatayin ang kanilang daan sa 8,000 milya ng ibang mga bansa upang salubungin ang pagbabalik ng lobo ng silangan. Kaya noong gabing iyon, nabaliw si Dani at nakagawa ng malaking pagkakamali. Sa huli, ang kanyang nakatatandang kapatid na lalaki, si Haring Angelo, ang nagprotekta sa kanya at tinakot ang maliliit na bansa sa labas ng hangganan, na ipinaunawa sa kanila na kung si Dani ay bumagsak at namatay sa kanilang teritoryo, iyon ang araw kung kailan bababa ang hilagang King Sword. Sa kanilang lupain. Sa nakalipas na limang libong taon, hindi sila kailanman natakot sa anumang dayuhang kaaway. Mayroong pangungusap na ito, ang mga makasakit sa kapangyarihan ng dakilang Hansworth ay papatayin gaano man sila kalayo. Ang hilagang hukbo ay nakatalaga sa hangganan, at ang kanilang tungkulin ay protektahan ang Hansworth at ang hangganan. Ipinanganak sila upang protektahan si Hansworth. Hanggat ang mga dayuhang puwersa ay sumalakay, sila ay papatayin ng walang awa. Ito ay ang hilagang hukbo. Tumingin si Danny sa bintana sa madilim na kalangitan sa gabi at mahinang ngumiti. Gabi na, kung may huling salita kayong dalawa, magsalita kayo. Hindi, hindi talaga namin alam kung ano ang aming ginawang mali. Naging berde ang mukha ni Joel. Tanging si Gunter lang ang may nakakagulat na realisasyon. Sinabi mo lang na nag-imbestiga tayo sa isang taong hindi naman dapat. Ang taong ito ba ay si Angelo Bato? Bingo! Sabi ni Dani na may halong ngiti. Lalong naging berde ang mukha ni Joel. Sino ang henyo na ito? Sinusunod lamang namin ang pamamaraan at gumagawa ng kaunting pagsisiyasat. Nakakita lang kami ng impormasyon tungkol sa kanyang pitong taong buhay mula ng ipanganak. Wala kaming ibang alam. Siya ay isang henyo, isang buhay na alamat. Ang mga mata ni Danny ay kumislap sa isang panatikong paniniwala. Sa ganitong hitsura lamang kahit isang multo ay hindi maniniwala na siya, si Dani ay hindi isang tapat na tagahanga ni King Angelo. Ang sampung tao na ibinalik ni Dani ay may maapoy na pananampalataya sa kanilang mga mata. Nang banggitin nila si Angelo, nagbago ang tingin sa kanilang mga mata. Kilala ko si Professor Bato. Nakatira siya sa Preston University. Paliwanag ni Gunter. Professor Bato. Siguradong sobrang saya niya. Professor siya sa Preston University. Hindi napigilan ni Dani na imulat ang mga mata. Ang Panginoon ng Hilaga ay lihim na umalis sa Hilaga at bumalik sa Preston upang maging profesor sa isang universidad. Mukhang pagod na pagod na siya sa buhay sa Hilagang Rehiyon. Sabi ni Danny. Hindi man lang naisip ni Danny na patayin si Gunther at iba pa. Gusto lang niyang takutin ang mga ito at ipatigil ang investigasyon kay Angelo. Pagkaalis ni Danny kasama ang sampung lalaki, basang-basa sa pawis ang likod ni na Joel at Gunther. Sa harap ng gayong tao, isang kasinungalingan ang sabihing hindi siya natatakot at kinakabahan. Nagkatinginan silang dalawa at ngumiti ng mapait. Talagang natakot sila. Sa kabilang banda, sa pinakamarangyang restaurant sa Preston. Ang Golden Goblet na hindi natutulog. Ang buong restaurant ay idinisenyo upang maging maningning at kahangahanga. Sa gabi, ang matingkad na gininto ang liwanag at ang marangal na aura ay ginawang piliin suriin ang mga tao kung mayroon silang sapat na pera sa kanilang mga bulsa bago pumasok. Sa entrance ng restaurant, magalang na yumuko ang doorman na nakadilaw na service uniform. Mga sir, may VIP card po ba kayo? Daxlods TV 73. Hindi, ayoko. Inilibot ni Joseph Thomas ang kanyang mga mata. Kung gayon, pumasok ka mula dito. Mumiti ng paumanhin ang doorman. Ang mga kilalang bisita ay papasok mula sa kaliwa habang ang mga ordinaryong bisita na walang VIP card ay papasok mula sa kanan. Ito ay isang tipikal na kaso ng differential treatment. Huminto ang isang imported business car at lumabas ang isang matabang lalaki. Hawak-hawak niya ang isang magandang dalaga at naiinip na sinabi, pumunta ka at ay parada ang kotse ko. Oo naman. Boss Wallace, sa ganitong paraan please. Humakbang pasulong ang doorman. Ito ay malinaw na siya ay isang natatanging panauhin at isang regular na panauhin doon. Ang pinakamarangyang restaurant ng Preston ay sikat sa mataas na presyo nito. Maging ang mga anak ng mayayamang pamilya tulad ni Joseph ay hindi nang ahas na pumunta rito ng madalas. Hindi lang si Joseph ang anak at marami siyang pinsan sa kanyang pamilya. Ang pera ng pamilya Thomas ay hindi niya sayangin, Joseph Thomas. Umuwi na tayo at kumain. Tumawa si Angelo Bato. Mas gusto ko ang lutong bahay. Si Angelo ay hindi naging mapili sa kung anong uri ng pagkain ang kanyang kinakain mula noong siya ay bata pa. Hindi. Galit na sabi ni Zana Thomas, napakaraming problema ang pinagdaanan ko para imbitahan si Genius Bato para kumain. Gusto ko dito. Angelo kuya, alis na tayo. Walang pakialam si Joseph sa pera para sa pagkain na ito. Gayunpaman, ang mga mata ng chunky middle-aged na lalaki ay bumagsak kay Zana at tinignan niya ito ng taas-baba na may nagbabagang tingin. Suot ni Zana ang asulat puti na uniforme ng paaralan na nagpapakita ng kanyang anyo at ang kanyang maikling itim na palda ay hindi maitago ang kanyang mahabang binki. Tumawa ng masama si Boss Wallace. Judging from your age, estudyante pa rin kayo. Hindi ito isang lugar na kayang bayaran ng mga estudyante. Pero hindi naman masamang tingnan ang babaeng ito. Kung kasama mo akong kumain, marami kang makukuhang benepisyo. Nang matapos siyang magsalita, inabot ni Boss Wallace ang mataba niyang kamay at hinawakan ang baba ni Zana. Ang mga nasa katanghaliang gulang na lalaki ay higit na nagustuhan sa mga batang babae, at si Boss Wallace ay walang pagbubukod. Dumilim ang mukha ni Zana, at halos masuka siya. Old hooligan, mas mabuting mawala ka. Sumabog si Joseph. Bata, kuwag kang makipagaway sa akin, o tuturuan kita ng leksyon. Dahilan ng pagmamayabang ni Boss Wallace ay ang tingin niya sa kanilang tatlo ay mga mahihirap na estudyante. Halika! Tumawa si Joseph. Hayaan mo akong makita kung paano mo ako ibubuli. Ikaw ay isang mahirap na estudyante, ngunit ikaw ay punung-puno pa rin ng iyong sarili. Kung bibigyan kita ng 3,000 dolyar na makakain sa isang stall sa gilid ng kalsada, mabubusog ka hanggang sa mamatay. Ngayon, mawala ka, nakuha mo ako. Mayabang na inihagis ni Boss Wallace ang isang dakot na perang papel. Hindi matiis na mayabang. Naisip niya ba talaga na magagawa niya ang lahat ng gusto niya dahil lang sa kaunting pera niya? Kumunat ang luo ng doorman. Yung tatlo kong bisita, si Boss Wallace ang VIP namin. Dahil may conflict ka sa kanya, I have to ask you to leave. Halika. Galit na sigaw ni Zana, siya bubuli sa akin. Paano mo kami mapapalis? Ang mga pinarangalan na bisita ay may ibang katayuan sa iyo. Seryosong sagot ng may pinto. Guard dog, ang galing mo. Narito ang iyong tip. Tumawa si Boss Wallace. Halos sumabog si Joseph sa galit. Siya, ang unting demonyong hari ng President ay hindi pa nabuli ng ganito. Magkaiba tayo ng identity. Baka iba talaga ang pagkakakilanlan namin sa iyo. Napangiti si Angelo. Buti naman alam mo yun. Kunin mo ang pera at mawala ka. Mumisi si Boss Wallace at ang mga bisitang nakapaligid sa kanya ay napatingin sa kanya. Narito ang 3,000 dolyar para sa iyong mga gasto sa medikal Sinulyapan ito ni Angelo Ano? Nanlaki ang mata ni Boss Wallace Joseph, baliin mo ang kamay na nakahawak kay Zana Gumalaw ang manipis na labi ni Angelo Sige Si Joseph ay walang batas Anong ginagawa nyo? Nagulat si Boss Wallace Hulaan mo Mumisi si Joseph at biglang pinutol ng kamay ang kanang braso ni Boss Wallace Basag Isang malutong na tunog ng pagbitak ng buto ang narinig na sinunda ng isang matinis na hiyaw na parang baboy na kinakatay. Pa! Kamay ko! Natapakan ni Boss Wallace ang kanyang mga paa sa sakit at ang kanyang mataba na mukha ay nababalot ng pawis. Hindi maraming normal na tao ang makatiis sa sakit ng bali ng buto. Nagulat ang mga bisita sa paligid. Hindi nila akalain na ang binatang ito ay napakalupit na nabali ang braso ng isang tao sa sandaling kumilos siya. Napatingin si Angelo sa may pinto, tumalikod, at umalis na hawak ang kamay ni Zana, nag-iwan ng isang pangungusap, bubuksan mo ang pinto para tanggihan ang mga customer at maging ang mga pambubuli ng mga customer. Magsasara ang shop na ito simula ngayong gabi. Gusto niyang isara ang Golden Goblet. Ito ay masyadong baliw. Kuya, napakalayo mo na. Ang amo ng Golden Goblet ay may mga mata at tainga sa lahat ng dako hindi siya kayang kontrolin ng mga ordinaryong tao. Tawa ng tawa ang isang lalaking nakasot. Palaging hindi pinapansin ni Angelo ang mga estranghero. Sa buong mundo, walang restaurant na hindi niya kayang isara ni King Angelo. Kahit nabasagin niya ang lugar na ito ngayon, walang makakapijal sa kanya. Tahimik na inilabas ng doorman ang kanyang walkie-talkie at agarang ipinalam sa iba ang sitwasyon. Mabilis na sumugod ang mga security guard na namamahala sa security ng restaurant. May kabuo ang apat na pung tao. Ang pinuno ay may hiwa ng crew at sumasabog ng mga kalamnan sa buong katawan. Malakas ang ugali niya at may military aura. Ano ang sitwasyon? Kumunat ang noon ng batang pinuno. Seamus bro, nag-away sila ni Boss Wallace at nasugatan siya. Nagbanta pa silang isara ang restaurant natin. Agad na nagreklamo ang may pinto nang makitang dumating ang kanyang sariling mga tao. Si Seamus Laurie, ang batang pinuno, ay tumingin kay Zana. Siya ay isang magandang babae kaya naisip niya na hindi siya magiging marahas na mabali ang braso ng isang tao. Pagkatapos, lumingon siya kay Angelo at Joseph. Duguan ang mga mata ni Boss Wallace. Ganito ba gumagana ang restaurant mo? Nabali ang braso ko sa harap ng pinto mo, kaya ano pang hinihintay mo? Boss Wallace, please calm down. Kailangan nating makilala ang tama sa mali sa bagay na ito. Ang mga salita ni Seamus ay hindi mapagmataas o mapagpakumbaba. Dahil dito, galit na galit si Boss Wallace. Tama at mali. F asterisk sick, anong klaseng restaurant ito? Kera na. Boss Wallace, negosyon tay. May nangyaring ganito sa harap ng shop ko, kaya kailangan kitang bigyan ng paliwanag. Isang kaakit-akit na dalaga na may pares ng mapang-akit na mga mata, nakasuot ng pulang birdadong damit at pulang sapatos na may mataas na takong. Nakatago ang mahaba at balingkinita niyang binti at nalantad sa hiwa ng damit. Halatang sakit-akit siya. Mahaba ang kanyang buhok at maputi ang kanyang balat. Siya ay isang sakit-akit na babae. Parang napaka-mature ng ganitong klaseng babae. Sa gayong kahangahangang figure, walang gaanong lalaki ang hindi matutokso. Nang siya ay lumitaw sa pintuan, maraming tao ang nag-alab sa pagnanasa, ngunit hindi sila nang ahas na pagnasaan siya. Alam nila kung kaninong babae siya. Siya ang may-ari ng Golden Goblet, si Ariana. Walang nakakaalam ng tunay niyang pangalan. Ang alam lang nila ay buong sampung taon nang bukas ang kanyang restaurant, at walang nang ahas na guluhin ito. Big Sis Tumawag si Seamus at iba pang mga security guard. Seamus, Sanay ka sa martial arts at dati ka pang sundalo, pero alam mo ba kung bakit security guard ka lang dito? Napatingin si Ariana sa kanya. Natahimik si Seamus. Hindi ka marunong makibagay. Hinihimas-himas ng malalambot na daliri ni Ariana ang kanyang mga templo na para bang sumasakit ang ulo habang nakatingin lang kay Seamus. Munguso si Boss Wallace, napakabait mo, ate. Siyempre, Boss Wallace, ikaw ang aming gininto ang panauhin ng Golden Goblet. Shameless, ibaba mo ang tatlong kabataang ito at ibigay kay Boss Wallace. Walang pakialam na sabi ni Ariana. Sa kanyang mga mata, ang isang panig ay mga ordinaryong tao na walang katayuan habang ang kabilang panig ay ang boss ng industriya ng karbon. Natural na alam ni Ariana kung sino ang pasayahin. Sumimangot si Seamus at itinaas ang kanyang kamay para utusan ang kanyang mga tauhan na hulihin si Joseph at ang dalawa pa. Hindi natakot si Zana. Alam niyang may dalawang martial artist sa tabi niya. Walang hirap ang pakikitungo sa mga ordinaryong tao. Kahit gaano karaming tao ang nasa harap ng mga martial artist, wala itong silbi. Munting bastard. Tumawa si Boss Wallace. Ipapaluhod kita at hihingi ng awa mamaya. hello bro, ano ang dapat nating gawin? Sabik na lumaban si Joseph. Pila yan silang lahat. Malamig na tumalsik si Angelo. Daxlods TV 74. Sige. Nang makitang may umaalalay sa kanya, wala nang pag-aalinlangan si Joseph Thomas. Mapangakit na tumawa si Ariana. Isa kang kawili willing binata. Bagamat blockhead si Seamus Laurie, tinalo niya ang boxing champion ng Preston noong nakaraang taon hanggang sa hindi siya makabangon sa kama sa loob ng dalawang buwan. Huwag kang umiyak kapag nabugbog ka mamaya, anak. Brat, sumuko ka na lang, hindi kita sasaktan. Ayaw ni Seamus na mangbuli ng mga bata. Si Joseph ay tamad magsalita ng walang kaparekon, kaya't itinas niya ang kanyang paa at sumipa sa gilid. Bang! Bang! Nagulat si Seamus at hinarang ng braso niya. Gayunpaman, ang lakas ng pagsabog ng binti ni Joseph ay lampas sa kanyang imahinasyon. Isang sidekick lang ay sapat na para sumakit ang limang internal organs ni Seamus. Ang kanyang paningin ay naging itim at siya ay sumuray-suray pabalik ng higit sa sampung hakbang. Ang malakas na puwersa ay naging sanhi ng pag-agos ng dugo mula sa sulok ng mga labi ni Seamus at hindi siya nakabawi ng mahabang panahon. Napabulala si Ariana nang makita ito, isang martial artist. Para magawang masaktan ng husto si Shema sa isang sipa, dapat ay isa siyang martial artist. Ang ganitong batang martial artist ay tiyak na may naglilinang sa kanya sa likod ng mga eksena. Nagbago ang ekspresyon ni Ariana. Ayos lang kung ordinaryong tao sila, pero kung martial artist sila, hindi sila mga tao na kayang i-provoke ng mga ordinaryong tao na tulad niya. Tumigil ka, Nagmamadaling ibinigay ni Ariana ang utos, hindi nang ahas na saktan pa siya. Nagpatuloy si Joseph sa pag-atake na napilayan ng isang tao sa bawat sipa. Nang makausap siya ng mga security guard, damyugo silang lahat dahil sa malakas na puwersa, at kalahating baldado sila na wala ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban. Big sis, sa tingin mo ba titigil ako dahil lang sa sinabi mo? Hindi ganoon ka simple. Mumisi siya. Medyo seryoso ang ekspresyon ni Ariana. Si Seamus lang ang nakahinga at sumugod para pigilan si Joseph. Sumigaw siya, lahat kayo, mag-retreat sa hotel. Hindi ikaw ang kapareha niya. Ang hello bro, ano ang dapat nating gawin? Nakita ni Joseph na si Seamus ay isang lalaking ng ahas na sumugod sa kanyang kamatayan para sa kanyang mga kapatid. Kung magpapatuloy ito, talagang mapilayan siya. Dahil dito, hiningi ni Joseph ang opinyon ni Angelo Bato. Kung maguto si Angelo, lampoy ni Joseph si Seamus. Pinunasan ni Seamus ang dugo sa gilid ng bibig niya at tumingin kay Angelo. Hindi niya inaasahan na ang binatang ito ang may pinakamalalim na sekreto. Nakakahiya para sa aking mga sundalo na maging katulad mo kahit pagkatapos nilang magretiro. Napatingin si Angelo sa kanya. Ano? Ikaw ay? Nagulat si Seamus. Ngunit sa hindi kalayuan, isang binata na nakasuot ng itim na damit ang lumakad na may malungkot na mukha at may mahinang aura na nakamamatay. Ibinaling ni Ariana ang kanyang ulo upang tumingin sa kanya at hindi maiwasang sabihin sa isang kawili-wiling pagtataka ngunit agrabyado na tono, Mr. Logan, maligayang pagdating. May mga martial artists dito na binubuli kaming mga ordinaryong tao. Wala ka bang gagawin tungkol dito? paman, nagulat si Ariana. Ang nakaitim na kabataan ay si Logan Hall. Hinugot niya ang itim na malamig na espada mula sa kanyang baywang at lumitaw ang isang nakamamatay na aura. Nakahinga ng maluwag si Ariana, alam niyang malulutas ang usapin ngayon. Sa presensya ng pangkat ng Preston, walang martial artist ang maglalakas loob na magdulot ng gulo. Ngunit iyon ba talaga ang nangyari? Humingi ng paumanhin si Logan at lumuhad sa isang tuhod na may hawak na malamig na espada sa kanyang kamay na ikinagulat ng lahat. Ang Logan Hall ni Preston ay nagbibigay galang sa Northern King. Sumigaw siya. Whoosh! Napatingin ang lahat sa binata na nakatayo habang nasa likod ang mga kamay. Masyado siyang bata, parang isang gwapo at walang malasakit na kabataan, mahinahon at hindi natatakot sa anumang bagyo sa mundo. Siya si Angelo Bato, isang king level figure. Siya ang pinuno ng hilagang hukbo, isang buhay na alamat na may lakas ng isang hari. Nagawa ni Angelo na manatiling hindi nagbabago sa loob ng isang daang taon habang buhay na parang labing pitong taong gulang. Ito ang walang hanggang kabataan na pinangarap ng mga babae. Kung mas malakas ang sinaunang martial arts, mas maraming oras ang aabutin para tumanda ang katawan. Ito ang kagandahan ng sinaunang martial arts. Paglinang ng martial arts para palakasin ang katawan, pahabay ng buhay. Tinakpin ng makatarungang mga kamay ni Ariana ang kanyang cherry red na bibig na nasa hugis ng isang O at ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla. Hindi siya makapaniwala sa narinig niya. Si Logan ay miyembro ng Preston Team at siya ang may pananagutan sa kaligtasan ng lahat ng martial artists sa loob ng kanyang nasasakupan. Ngunit ngayon, siya ay personal na yumuyuko at tinatawag ang kabilang partido na Northern King. Natulala talaga si Ariana. Siya ay nagpapatakbo ng Golden Goblet sa loob ng sampung taon at nakipag-ugnayan sa mga tao mula sa lahat ng antas ng pamumuhay. Nakipag-ugnayan din siya sa mga martial artist mula sa ibang mga lugar at narinig niyang nag-uusap sila tungkol sa isang maalamat na tao sa hilagang teritoryo. Bawal ang pangalan niya. Pinagbawala ng mga martial artist na pag-usapan ito. Kung may manggawas magsalita ng walang galang at dininig ng Special Operations Team, sila ay papatayin ng walang awa. Hahabulin sila hanggang sa dulo ng mundo para patayin. Ang taong iyon ay ang Northern King. Ang Panginoon ng Hilaga, ang buhay na alamat ng mundo ng martial arts ng Hansworth, ay kilala bilang isang henyo ng isang libong taon. Nagsimula siyang magtanim sa edad na pito at ginawa siyang general noon. Siya ay nakakagulat na talino. Naging Diyos siya sa edad na siyam at tumuntong sa antas ng war god. Sa parehong antas, pinatay niya ang siyam na dayuhang war gods. Sa edad na labintatlo, ipinanganak ang sandata ng henyo na ito at nagkataon na isang banyagang bansa mula sa hilaga ang sumalakay sa mga hangganan. Nag-iisang hinarang niya ang isandaang libong kaaway at pinatay silang lahat. Sa laban ng iyon, ang mga puting buto ay naging burol at ang Panginoon ng Hilaga ay walang kapantay. Sa edad na labing taong gulang, siya ay iginawad sa titulong Marquis, ang batang Marquis ng Northern Territory na nakamamanghang sa mundo. Sa wakas, sa edad na labing iginawad sa kanya ang titulong hari sa tuktok ng Mount Breeze. Mula noon, ang buong mundo ay natakot sa Northern King, si Angelo Bato. Ang walong bansa sa Hilaga ay bumagsak lahat. Dalawa sa kanila ay sobrang inutil na gusto pa nilang magbigay pugay na itinagulat ng daan-daang bansa sa buong mundo. Napakawalang kwenta nila. Ang Panginoon ng Hilaga ay isang malakas na pagpigil. Sa sandaling ito, matapos makabawi si Ariana sa kanyang pagkagulat, ginaising siya ng mga tao sa paligid niya. Naramdaman ni Boss Wallace na may mali. Ariana, sinaktan nila ang mga tao mo. Hindi mo pwedeng hayaan na lang. Ganoon ba, Paano mo gustong ayusin ito? Isang binata ang lumitaw sa likod ng karamihan, kasunod ang sampung binata na nakaitim. Ang lobo ng silangan, Danny K. Nandito na siya sa wakas. Ang pangit ng mukha ni Boss Wallace. Hindi niya inaasahan na napakaraming tao ang makikialam sa ganong kaikling panahon. Sino ka? Pinipigilan niya ang kanyang galit. Ako. Isa lang akong nobody. Sagot naman ni Dani at nang makalapit siya ay talagang isang nakakalokong ngiti ang kanyang ipinakita. Kuya! Ang salitang malaking kapatid ay napuno ng sampung taon ng kapatiran. Sa hilagang kampo ng militar, gaano man kaganda ang kanilang relasyon, kailangan nilang tawagan si Angelo bilang General o Northern King. Gayunpaman, sa privado, nagustuhan pa rin ni Angelo na tawagin siyang kapatid. Ito lang ang mga kapatid ni Angelo sa nakalipas na dalawampung taon. Ngayong nasa labas na sila, syempre kuya ang tawag sa kanya ni Dani. Napangiti si Angelo. Tatlong taon na ang nakalilipas, pinatay mo ang higit sa tatlumpung libong mga kaaway sa isang maliit na bansa. Masyadong malaki ang impact. Bagamat pumasok ako sa oras na iyon, maaari lang kitang protektahan ng higit sa tatlong taon. Ngayong nagretiro ka na, naisip mo na ba kung ano ang gagawin? Talagang payag ka bang umalis ako sa hilagang teritoryo? Inilibot ni Dani ang kanyang mga mata. Kilalang kilala niya si Angelo at hindi niya ito papakawala ng ganoon kadali. Ngayong nakabalik na siya sa Preston, pinakamaraming magbabakasyon siya. Kung may pagkakataon, tiyak na ibabalik siya ni Angelo sa hilagang teritoryo. Ikaw ang lobo ng silangan, Danny Kay. Gulat na sabi ni Logan. Galing ka sa Preston team. Ang lugar na ito ay nasa gitna ng Hansworth kaya dapat itong pinamamahalaan ni Zane Ziegler, tama ba? Hindi natatakot si Danny kay Zane. Si Zane ay pinalo ni Danny sa hilagang rehiyon. Ayon sa mga tuntunin ng hilagang teritoryo, ang mahihina ay palalayain habang ang mga malalakas ay mananatili sa hukbo. Nang umalis si Zane sa hilagang rehiyon, siya ay binugbog ni Danny hanggang sa siya ay bumagsak. Pumunta siya rito nang hindi sinasadya na maging pinuno ng gitnang kapatagan. Umatras si Logan sa gilid na may magalang na ekspresyon. Sumulyap si Danny kay Boss Wallace at sinabing masama ang loob, ang ganitong uri ng basura ay dapat na tinadpad. Daxlods TV 75 Halos may ihi ni Boss Wallace ang kanyang pantalon ng marinig iyon. Ano ang background ng mga taong ito? May masamang aura sa paligid nila. Sa likod ni Danny Kay, hinugot ng sampung kabataang nakasuot ng itim na damit ang mga itim na malamig na espada mula sa kanilang mga baywang. Woosh! Sampung espada ang nakalabas at papatayin na sana si Boss Wallace. Hindi alam ni Angelo ba to kung tatawa o iiyak. Sige, pwede mo siyang takutin ng tuluyan. Nakita mo ba ang iyong kapatid na babae? Mabait siyang babae. Nakita mo na ba siya? Puno ng hinala ang mga mata ni Danny. Sinabi ni Angelo kay Dani ang lahat ng nangyari sa intersection noong araw na iyon. Sa huli, hindi umimik si Dani. Sa halip, tumalikod siya at nagmamadaling umuwi. Sampung taon na siyang hindi umuwi. Humakbang si Ariana at gumiti ng nakakaakit. Yang master bato, ang Golden Goblet ay grabing minamal sa iyo. Pumasok ka. Bubuksan namin ang pinakapribado na silid para sa iyo. Hindi siya pinansin ni Angelo at tumalikod na para umalis. Sabi ni Angelo na isasara ang tindahang ito. Tumayo si Logan Hall sa pintuan at walang pakialam na sinabi, maaari mong isara ang iyong negosyo ngayong gabi. Namutla ang mukha ni Ariana. Mula nang malaman niya ang tungkol sa pagkakakilanla ni Angelo, kinilabutan na siya. Ang gayong nakakagulat na PGRI ay talagang lumitaw sa harap ng kanyang tindahan. Hindi lang niya sinamantala ang pagkakataong magtatag ng isang relasyon, ngunit nasaktan din niya ito. Ang Golden Goblet, na naging sikat sa Preston sa loob ng sampung taon, ay nagsara ng mga pinto nitong magdamag para sa pagwawasto, na ikinagulat ng maraming tao sa Preston. Dapat malaman ng isang tao na si Ariana ng Golden Goblet ay isang figure na may mahusay na kapangyarihan at koneksyon. Walang nangahas na saktan siya. Gayunpaman, ang Golden Goblet ay talagang isinara. Lumakad pa si Logan at nagpadala ng pinutol sa dalawa ang plaka ng restaurant. Ito ay pananakot. Ang tindahan na nasil ng Preston team ay hindi kailanman mabubre kahit sino pa ang hinahanap mo sa Preston. Loben kuya. Mabilis na may dumating. Nasa 20s ang lalaki. Nakasuot siya ng itim at may insignia ng Northern King Sword sa kanyang dibdib. Isa pa siyang hindi tauhan na miyembro ng pangkat ng Preston. Gayunpaman, may mali sa kanya. Mapatla ang kanyang mukha at pawis na pawis may malakas na amoy ng dugo sa kanyang katawan. Belden, nasugatan ka. Kumunat ang noo ni Logan. May lumabas na si Turang Quanted na lalaki. Hindi sinasadyang nabangga ko siya at muntik na niyang mapatay. Pinisil ni Belden Frost ang isang ngiti na mas pangit kaysa sa pag -iyak. Ay nalalayan siya ni Logan at tiningnan ang kalahating talampakang sugat sa likod niya. Ito ay sanhi ng isang matalim na sandata, at ito ay napakalalim na ang mga buto ay makikita. Umaagos ang dugo. Ginoo. Logan, mangyaring tulungan siya sa aking tindahan. May infirmary sa shop. Mahinaong sabi ni Ariana. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng pagiging si dalawang rank wanted person? Napatingin si Logan. Hindi ko. Mumiti ng mapait si Ariana. Warrior level fighter siya. Maliban kung ang pinulong si Steve Xavier ng pangkat ng Preston ay gumawa ng personal na hakbang, walang makakapijaw sa kanya. Kung susundan niya tayo, maaari niyang sirain ang iyong Golden Goblet. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Ariana. Alam niya ang pagkakaiba ng lakas sa pagitan ng mga martial artist. Ang mga martial apprentice sa ibabang antas ay hindi na naiiba sa mga ordinaryong tao. Sa itaas nila ay mga martial artist tulad ng Logan Hall. Para naman sa antas ng mandirigma, iyon ay isang abnormal na martial arts cultivator na kayang tumakbo ng 10 metro bawat segundo magkakaroon siya ng nakakatakot na bilis at isang pangunahing lakas ng kamao na dalawang daang pounds. Ang pangunahing lakas ng kamao ay hindi mahina. Tanging ang mga makakaabot sa antas ng mandirigma ang nakakaunawa sa ganitong uri ng kapangyarihan ng kamao. Ang liwanag na puwersa ay simbolo ng isang dalubhasa sa panloob na paglilinang. Ang suntok ay sinabayan pa ng magaang puwersa. Ang lakas ay puro sa sukdulan at ang lakas ng pagsabog ay nakakatakot. Ang antas ng mandirigma ay nahahati sa ikatlo, ikaanim, at ikasyam na baitang. Upang maging tumpak, ito ay ang ikatlong antas ng ikasyam na baitang. Ang isang baguhan na mandirigma ay kabilang sa tatlong mas mababang antas. Ang isang intermediate na mandirigma ay kabilang sa isa sa tatlong gitnang antas. Ang mga high level na mandirigma ay kabilang sa tatlong mas mataas na antas. Ang liwanag na puwersa ay nahahati pa sa siyam na antas, ang siyam na antas ng mga mandirigma. Ang mga mandirigma ng mas mababang tatlong antas ay pinagkadalumhasaan ng ikatlong antas ng liwanag na puwersa. Ang mga martial artist ng tatlong gitnang antas ay nakabisado ang ikaanim na antas ng liwanag na puwersa at ang mga martial artist ng tatlong mas mataas na antas ay nakabisado ang ikasyam na antas ng liwanag na puwersa. Ang unang antas ng liwanag na puwersa ay katumbas ng dalawang libra ng pangunahing lakas. Ang mga mandirigma ng tatlong mas mababang antas ay pinagkadalubhasaan ng dalawang antas ng magaan na puwersa. Ang liwanag na puwersa ay maaaring isa lansen. Kung ang puwersa ng pagsabog ng isang suntok ay puro sa isang punto, ito ay magiging apat na ang libra ng puwersa. Kung ang isang tao ay nakabisado ang tatlong antas ng liwanag na puwersa at isinalansin ito sa isang suntok, iyon ay magiging anim na raang libra ng lakas. Kapag ang isa ay naging intermediate warrior at sumulong sa tatlong git ng antas, ang suntok ng isa ay magkakaroon ng anim na antas ng magaan na puwersa, na isang libo dalawang daang libra ng puwersa. Ang isang advance na mandirigma na nakabisado ang siyam na antas ng light force ay magagawang sumuntok ng isang nakakatakot na puwersa na isang libo walung daang pounds. Sa makatuwid, ang pangunahing lakas ng dalawang pounds ay hindi dapat maliitin. Ang ilang mga sinaunang martial arts practitioner ay kailangang pigilan ng paglaki ng kanilang pangunahing lakas. Bilang isang martial artist ay may katawan din ng laman at dugo, kung ang kanyang pangunahing lakas ay masyadong mataas, may isip kung gaano kabigat ang katawan na magkaroon ng siyam na antas ng magaan na puwersa na nakasalansan sa ibabaw ng suntok ng isang tao. Kung ang pangunahing lakas ng isang tao ay sinanay sa isang libong libra, kung gayon sa ilalim ng pagpapalakas ng siyam na antas ng liwanag na puwersa, ang isang suntok ay magkakaroon ng puwersa na siyam na libong libra. May isang resulta lamang para sa isang pagsabog na lumampas sa mga limitasyon ng kung ano ang maaaring dalhin ng katawan. Ang kanyang mga braso ay saysubog, ang kanyang mga daluyan ng dugo ay saysubog, at ang kanyang mga litid ay masisira. Ang kanyang pagtatapos ay magiging kasing miserable ng pagsira sa sarili. Ito ang nakakatakot na aspeto ng mga martial artist. Hindi nagatubili si Ariana, at sumili ang mapait ng ngiti sa kanyang mga labi. Hindi ko nakilala ang iyong kadakilaan. Na-offend ko na ang Northern King, at ngayon na-offend ko na iyong Preston team. Mula ngayon, wala nang lugar para sa akin sa Preston. Ang pagligtas sa kanya ay mas mahalaga. Pasok ka. Hindi na nagdalawang isip si Logan at binuhat si Belden sa Golden Goblet. Si Ariana, na nakasuot ng pulang damit, ay nagsabi sa malamig at mahusay na boses, Seamus, isara mo ang pinto. Bawal pumasok. Naiintindihan. Isinara ni Seamus Laurie ang gate ng lugar kasama ang mga security guard. Sa marangyang sala, tinawag ni Ariana ang doktor mula sa infirmary upang tulungan si Belden sa kanyang sugat at itigil ang pagdurugo. Ipinatahi ni Belden sa doktor ang sugat ng pilit. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at tiniis ang matinding sakit. Nakakatakot ang mga mata niyang namumula sa dugo habang paus na umuungal, huwag mo akong bigyan ng anesthesia. Bilasan mo. Sir, napakahaba ng sugat mo at kailangan ng dose-dose ng tahi. Masakit kung hindi ka bibigyan ng anesthesia. Natigilan si Dr. Lexten. Tumulo ang butil ng pawis sa noo ni Beldan. Ang sakit lang. Hindi nito kukunin ang buhay ko. Kung susundan ako ng lalaking iyon, ibibigay ko na lang ang buhay ko sa kanya kapag nabigyan ako ng anesthesia. Bahagyang nagsalubong ang mga kilay ni Ariana habang pinapagawa si Dr. Lexten sa pagtatahi. Napabuntong nga siya sa kanyang puso. Ang mga martial artist ng Preston Team ay talagang walang awa at matigas. Nang malapit ng tahiin ang sugat ay mula sa labas ang sigaw ni Seamus Laurie. Nandito na siya. Paus na sabi ni Beldan. Titigilan ko siya. Dapat nandito na agad ang team leader. Napatingin si Logan sa pinto. Sa susunod na sandali, ang buong pinto ay nabasag at ang mga wood chips ay lumipad kung saan saan. Isang lalaking nakasot na may likod ng tigre at bewang ng oso at bigot na bulag ang isang mata ng malakas na pumasok. Siya ang taong binanggit ni Beldan. Ang si dalawang rank martial artist na gusto ng special operations team si Bobby Glass. Kakapasok pa lang niya sa silid at ang matalas niyang mga mata ay puno ng layuning pumatay. Tumingin siya sa paligid ng hall at bumagsak ang tingin niya kay Ariana. Ang kanyang hubog at mapagmataas na figure, siya sa isang damit, at ang kanyang kaakit-akit na mukha ay perfecto, na nalubos na pumukaw sa pagnanais ng lalaki na mangibabaw. Mumisi si Bobby. Hindi ko akalain na may ganito kagandang babae. Mukhang maswerte ako ngayong gabi. Bastard, hindi ka talaga tumakbo at naglakas loob ka paring habulin ako. Nahihirapang tumayo si Beldan. Ito ang dahilan kung bakit hindi siya na anestesya. Naiinis na sabi ni Bobby, ang mga tao ng Special Operations Team ay talagang matigas ang ulo. Maari ka pa rin tumakbo ng 7 o walong milya na may ganong matinding pinsala. Ngayon, papatayin kita para mailabas ang galit ko. Ang kanyang orihinal na intensyon ay manirahan sa Preston sa ilalim ng ibang pangalan. Gumastos siya ng malaking pera para makagawa ng pagkakakilanlan at magbago ng mukha. Sa huli, tulad ng natapos niya ang lahat ng ito, nakilala niya si Belden at ang lahat ng kanyang pagsisikap ay walang kabuluhan. Ito ay lubos na ikinagalit ni Bobby. Samantalahin ang katotohanan na ang pinuno ng club ay wala dito at magkakaroon ka ng pagkakataong makatakas kay Preston. Kumunat ang noo ni Logan. Daxlods TV 76. Si Bobby Glass ay walang awa. Hindi pa huli ang lahat para tumakas pagkatapos kitang patayin. Kalahating taon na akong hinahabol ng iyong special operations team. Sapat na ako. Ngayon, papatayin ko kayong dalawa para mailabas ang galit ko. Tapos na siyang magsalita. Hindi nagaksaya ng oras si Bobby. Agad siyang kumilos. Hindi rin madaling target ang Logan Hall. Ang malamig na espada ay agad na umalis sa kanyang kaluban at naging isang itim na ilaw, ang bilis nito ay lumalakas. Whoosh! Napakabilis ng palitan ng dalawang martial artist na kahit isang ordinaryong tao tulad ni Dr. Lexton ay natulala. Dalawampung metro ang agwat nilang dalawa, ngunit sa isang kisap mata ay nasa harapan na nila ang isa't isa. Kahit na ang sprinting champion sa mundo ay mahihirapang makamit ang ganoong bilis. Si Logan ay isang 9th grade martial artist at isang hakbang na lang siya mula sa pagpasok sa antas ng mandirigma. Logically speaking, dapat madelay niya sandali si Bobby. Gayon pa sa sandaling nagpalitan ng suntok ang dalawa, dama po ang palad ni Bobby sa likod ng malamig na espada. Si Bobby ay nasa antas ng mandirigma. Ang bilis, lakas, at reaksyon niya ay higit kay Logan. Smack! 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 May tatlong malambot na tunog, ang tunog ng puwersa ng liwanag na sumasabog. Ikatlong antas ng liwanag na puwersa. Bulalas ni Belden Frost. Bang! Bang! Ang malamig na espada ay lumipad palayo sa kanyang kamay at si Logan ay pinalipad ng kanyang palad na umuubo ng dugo. Nagsama-sama ang tatlong layer ng light force at direktang nasugatan si Logan. Hindi magandang tingnan ang ekspresyon ni Beldan. Hindi siya C2 rank. Si tatlong rank siya. Malubhang nasugatan si Logan. Ang matinding sakit sa kanyang dibdib ay naging dahilan ng pagbuhos ng malamig na pawis sa kanyang buong katawan. Halos patayin na siya ng hampas ng palad na tumama sa kanyang puso. Sa kabutihang palad, ito ang magaan na puwersa. Kung ang puwersa ng kadiliman, kanina lang ay tumagos ang lakas ng palad sa katawan at naging sanhi ng pagsabog ng kanyang puso. Kinagat ni Belden ang kanyang mga ngipin at sinugod pa ang kanyang espada sa kamay. Logan, umalis ka na. Pipigilan ko siya. Ako ang naging sanhi ng kaguluhan na ito, kaya huwag mong ipagsapalaran ang iyong buhay. Bulls Mula nang maitatag ang pangkat ng Preston, wala pang kaso kung saan may nagpabeya sa kanilang mga kapatid para iligtas ang kanilang sarili. Puno ng galit ang mga mata ni Logan, iniisip na minamaliit siya ni Beldan. Sa huli, gumisi si Bobby. Ang bilis niyang durugan si Beldan. Sinuntok niya ang lupa, sinipa ang kanyang espada, at tinapakan ang mukha ni Beldan. Patuloy siyang nagpwersa sa ilalim ng kanyang mga paa. Napangit na ang mukha ni Beldan. Tawa ng tawa si Bobby. Basura ng koponan ng Preston, iyon lang ba ang mayroon ka? Ngayon, pareho kayong mamamatay. Habang siya ay nakaramdam ng pagmamalaki, isang mahinahon at banayad na boses ang tumunog, hindi sila mamamatay ngayong gabi. Dahan daw ang pumasok si Angelo bato sa pinto. Napanganga si Beldan. Hindi niya nakilala si Angelo, ngunit nakahinga ng maluwag si Logan. Alam na narito siya, maliligtas siya ngayong gabi. Sa katunayan, hindi pa nakakalayo ngayon si Angelo. Nang mapansin niya ang paggalaw dito, bumalik siya at nakita ang tagpong ito. Mumisi si Bobby, isa pa ang narito para mamatay. Kuya, beginner warrior siya at nakabisado na niya ang ikatlong antas ng life force. Kung hindi mo siya kayang talunin, tumakbo ka. Nakahandusay si Belden sa lupa. Pilit siyang bumangon, ngunit naaapakan siya ni Bobby at patuloy na umuubo ng dugo. Paus na sabi ni Belden, I appreciate your kind intentions. Ang antas ng mandirigma ay hindi isang bagay na kayang harapin ng mga ordinaryong tao. Ang bastos na ito ay mabisyo at walang awa. Kalahating taon na ang nakalipas, pinatay niya ang pamilya ng kanyang tiyuhin na may apat. Hindi man lang niya binitawan ang pitong taong gulang na bata. Hayop siya, sabi ni Belden, hindi takot sa kamatayan. Tulad ng sinabi ni Ariana, ang mga tao ng Preston team ay matigas ang ulo. Kahit malapit ng mamatay si Belden, hindi siya sumuko. Biglang lumingon si Angelo. Nakahinga ng maluwag si Belden. Ayaw niyang idawit ang iba. Buti na lang aalis na itong binatang biglang dumating. Hindi ba sa magkakaroon ng mas kaunting pagkamatay? Brat, hindi mo ba naisip na huli na para umalis ngayon? Biglang umatake si Bobby. Whoosh! Inatake ni Bobby si Angelo mula sa likuran, ngunit hindi niya inaasahan na biglang yumuko si Angelo, kaya napalampas siya. Hindi lumingon si Angelo para umalis, ngunit yumuko siya para kunin ang isang bagay. Ang bagay na ito ay ang tatlong talampakang malamig na espada na ibinagsak ni Beldan. Naiwasan niya ang pag-atake ni Bobby. Bahagyang natulala ang tingin ni Beldan. Pakiramdam niya ay nagkataon lang iyon. Gayunpaman, malinaw na naunawaan ni Logan na hindi ito nagkataon. Ito ay isang magandang espada. Mahigpit na hinawakan ni Angelo ang malamig na espada at mahinang sinabi, sino ang nagsabing tatakas ako? At saka, napakalakas ba ng mga baguhan na mandirigma? Napakabilis ng takbo ni Angelo. Pumunta siya sa harap ni Belden at yumuko para alalayan itong makatayo. Walang makakita sa kakaibang bilis. Ano? Natigilan si Beldan. Katutubo niyang sinabi, ang isang mandirigma na kayang kontrolin ng liwanag na puwersa ay napakalakas. Kaya kung pumatay ng ganitong uri ng basura na parang pumapatay ako ng aso. Nanginginig kay Belden ang mahinang ngiti ni Angelo. Nakaramdam si Bobby ng hindi maipaliwanag na lamig sa kanyang puso. Ang pakiramdam ng kilabot ay nabasa ng malamig na pawis ang kanyang katawan. Natatakot talaga siya. Sino ka? nagtatakang tanong niya. Plain na damit ng hilagang teritoryo, Angelo Bato. Sa susunod na sandali, kumilo si Angelo. May hawak siyang itim na malamig na espada sa kaliwang kamay. Sa sandaling mabunot ang espada, lumabo ang mga ilaw sa sala at tanging espada lang ang nakikita ng lahat. Ang commander ng hilagang hukbo, ang hilagang hari. Sigaw ni Bobby sa takot. Whoosh. Ito ang kanyang mga huling salita. Nahulog ang malamig na espada, nahati siya sa ulo mula sa tuktok ng kanyang pandiya hanggang sa kanyang pandiya. Ang kanyang dugo ay umago sa buong lupa at ang kanyang namimilipit na kulay rosas na bituka ay tila naglalabasan pa rin ng singaw. Ang pulang dugo ay masangsang. Pinutol niya ang lalaki sa kalahati ng isang laslas. Tumalikod si Ariana at nagsuka, halos may suka ang kinain niya kagabi. Maging si Dr. Lexton ay nakalupasay sa lupa at nagsusuka. Sa sobrang takot niya ay nanghina ang kanyang mga paa. Masyadong walang awa ang binatang ito. Si Angelo na napuno ng dugo, ngunit ang kanyang mga mata ay kasing lalim ng ilalim ng dagat. Sinabi niyang walang pakialam, ang mga martial artist na lumalabas sa mga bakal na batas ng Hansworth ay papatayin ng walang awa. Si Bobby, bilang isang martial artist, ay pinatay ang buong pamilya ng kanyang tiyuhin na apat sa kanyang malupit na martial strength. Walong buwan na siyang tumakbo at nakapatay ng labintatlong miyembro ng Special Operations Team sa ibang lugar. Dapat siyang patayin dahil sa kanyang krimen. Hinawakan ni Angelo ang malamig na espada sa kanyang kamay at pinatay siya. Ipinagtatanggol niya ang bakal na batas ng Hansworth. Kapag ang mga ordinaryong tao ay lumabag sa batas, ang mga kaugnay na departamento ay natural na mamamahala at dadalhin sila sa paglilitis. Gayon pa man, kung ang isang martial artist ay lumabag sa batas, ang special operations team na ang bahala dito. Mapuro lang mga mata ni Beldan. Isang warrior level na martial artist sa lower 3 grades ang napatay ni Angelo sa isang strike, ganoon lang. Desidido siya. Inihagis ni Angelo ang malamig na espada sa kanyang kamay at sinaksak ito sa harap ni Beldan. Bahagyang nanginginig ang hawakan ng talam. Hawakan mo ang espada sa iyong kamay. Kung ikaw ay nasa hilagang teritoryo o nasa hilagang hukbo, ang pag-iwan ng iyong espada sa gitna ng isang labanan ay isang malubhang parusa. Lumingon si Angelo at nawala. Si Joseph Thomas, na nasa pintuan, ay tumangala sa tanawin sa sala. Naglupisay siya sa lupa at halos may suka ang hapunan niya kagabi. Sa huli, hinawakan siya ni Angelo sa likod ng kwelyo niya na parang sisiyo at umalis. Habang nasa daan, curious na nagtanong si Zana Thomas, anong nangyari sa loob? Bakit sumusuka ang lalaking ito? Hindi siya masunurin gaya mo. Sumilip siya sa loob at nagsuka sa takot. Ibinaba ni Angelo si Joseph. Gayunpaman, mas na curious si Zana at patuloy na nagtatanong sa kanya habang nasa daan, ngunit tumanggi si Joseph na sabihin sa kanya. Kung tungkol sa mga tao sa Golden Goblet, ang mga mata ni Ariana ay napuno ng pagtataka, at ang kanyang puso ay humanga. Ang Northern King ay tunay na namuhay ayon sa kanyang pangalan. Nagmamadaling pumasok si Steve Xavier. Nang makita niya ang miserableng sitwasyon, tinanong niya, nasaan si Bobby Glass? Patay na siya. Tinuro ni Logan ang bangkay sa lupa. Pinatay niyo siyang dalawa. Kumunat ang noon ni Steve. Muntik na kaming mapatay niya. Lumapit ang isang binata na tinatawag na Angelo at pinatay siya. Mahinang sagot ni Belden. Medyo seryoso ang mukha ni Steve. Hindi niya inaasahan na nandito si Angelo. Daxlods TV 77. Si Logan Hall at Belden Frost ay may mahabang buhay. Nakatagpo sila ng isang mapanganib na tao tulad ni Bobby Glass na hindi nila kayang hawakan. Kung hindi pa kumilo si Angelo bato ngayong gabi, malamig na sana ang katawan nila sa intersection ng kalye sa di kalayuan. Tumawag si Zana Thomas ng kotse at inimbitahan si Angelo sa tahanan ng pamilya Thomas para sa hapunan. Matapos may parada ang sasakyan, tumingin ang driver sa walang pagod na si Joseph Thomas at nagtanong, Brother, gaano kor ko aming alak ang nainom mo para sa mukha It's none of your business. Punta tayo sa manor ng pamilya Thomas. Galit na sagot ni Joseph. Napaka bad boy mo. Anong nakita mo? Bakit ka nasusuka? Tanong ni Zana. Dahil dito, ibinalik ng tanong niya ang eksenang ayaw ng maalala ni Joseph. Samandal siya sa bintana na parang asong walang kwenta. Sa gayong kapatid na babae, gusto pa nga ni Joseph na mamatay. Narinig ko kay Steve na gusto mong sumali sa Preston team. Napangiti si Angelo. Ang Preston team ay hindi tumatanggap ng mga martial artist mula sa mayayamang pamilya. Nag-aalala sila na ang mga martial artist mula sa pitong dakilang pamilya ay sasali sa Preston Team at babalik para gamitin ng Preston Team para sa kapakanan ng kanilang mga pamilya. Hinawi ng mga daliri ni Zana ang magulo niyang buhok. Ito ay isang panuntunan na umiral sa lahat ng mga Special Operations Team. Ito ay tulad ng kung paano inilagay ng pamilya Thomas ang kanilang mga tao sa pangkat ng Preston. Walang sino man sa pitong dakilang pamilya ang nangahas na guluhin sila. Karamihan sa mga tao ay malamang na hindi mangahas na makialam sa pamilya Thomas. Umiling si Angelo. Sa hitsura mo ngayon, hindi ka angkop para sa koponan ng Preston. Ang nakita mo ngayon ay ang kanilang pang-araw-araw na karanasan. Ang pangkat ng Preston ay responsable para sa kaligtasan ng lungsod. Nagtatago sila sa gitna ng mga ordinaryong tao at nakikitungo sa pinakamahirap at mapanganib na mga misyon. Tumango si Joseph na parang manok na tumutusok sa kanin. Hindi na siya naiinggit sa pagiging miyembro ng Preston team. Noong una ay naisip niya na sa pagiging miyembro ng Preston team, magiging superior siya sa iba at makokontrol niya ang lahat ng martial artist sa Preston. Magagawa rin niyang magsuot ng malamig na espada sa kanyang baywang at magmukhang maharlika. Ngunit pagkatapos ng nangyari ngayong gabi, natanto ni Joseph na ang mga miyembro ng pangkat ng Preston ay maaaring mamatay sa labanan anumang oras. Sa likod ng pagiging mapagpasyahan at espesyal na pagtrato ng pangkat ng Preston, nahaharap sila sa malaking panganib. Kung hindi dahil sa pakikialam ni Angelo ngayon, tiyak na namatay si na Logan at Beldan. Bumalik silang tatlo sa mansyon ng pamilya Thomas. Sinabihan ni Zana ang kusina na maghanda ng isang handaan at ipadala ito sa kanyang maliit na villa. Ang silid ng isang babae ay palaging mas romantiko kaysa sa silid ng isang lalaki. Ito ay malinis at ang sala sa unang palapag ay pinalamutian ng istilong European na ginawa itong mukhang maluho at mainit. Kumuha si Zana ng inumin sa refrigerator at nagtanong, Genius ba to? Gusto mo ba ng juice o gatas? Wala akong carbonated na inumin dito. Bigyan mo ako ng isang bote ng iced water. Nakahandusay si Joseph sa sofa. Napasok ka siya na para siyang himatayan. Gayunpaman, ang mabahong kapatid na ito ay walang pakialam sa kanya. Tinanong pa niya si Angelo kung ano ang gusto niyang inumin muna. Siya pa rin ba ang kapatid niya? Mabilis na ipinadala ang pagkain ginawa ng kusina ng manor ng pamilya Thomas, Normal lang ang matamis at maasim na tadyang at nilagang carp, ngunit ang mga susunod na lutuin ay piniritong atay ng baka, salad sa baga ng baboy, tokwa na may berdeng sibuyas, piniritong bituka ng baboy. Naging berde ang mukha ni Joseph. Muling lumitaw sa kanyang isipan ang imahe ni Bobby na nahahati sa dalawa. Yung tokwa na may green onion parang utak niya. Walang sabi-sabi, tumalikod si Joseph at tumakbo palabas ng pinto at agad siyang samuka. Pumunta ka at patayin ang matandang Stuart sa kusina. Galit na sigaw niya. Anong problema mo? Pumasok ka na at kumain. Hindi pala kaibigan ang tingin ni Zana. Patuloy na nagsusuka si Joseph, ngunit walang lumalabas. Wala siyang ganang kumain kaya umupo siya sa gilid na nakayuko. Ito ang nagpasaya kay Zana. Ang kanyang kapatid na lalaki ay karaniwang puno ng lakas at bihira para sa kanya na maging masunurin. Si Angelo ay kumakain ng plain tasting tofu. Angelo bro, makakain ka pa ba? Tanong ni Joseph na may kakaibang tingin sa mga mata. Sanay na ako dito. Si Angelo ay isang walang awa na tao na lumaki sa hilagang teritoryo at nakaranas ng mas malupit na kapaligiran. Hindi siya katulad ni Joseph na isang protektadong bata. Puno ng paghanga ang mukha ni Joseph. Talagang kumbinsido siya. Sabay-sabay silang tatlo, pero kumain ang dalawa habang nanonood ang isa. Sa labas ng bilya, pumasok ang isang babae na nasa edad 40. Siya ay maayos at mahinang nagsabi, Zana, may bisita tayo. Ma, late ka pa rin bumising. Ibinaba naman agad ni Zana ang chopsticks niya. Si Lady Yoder ay si Madam Thomas, ang asawa ni Grant Thomas, ang ikatlong henerasyong pinuno ng pamilya Thomas. Hindi maiwasang mapatingin si Madam Thomas kay Angelo na parang bien ang nakatingin sa kanyang manugang. Walang naramdaman si Angelo. Mama, ipapakilala ko po kayo, sabi ni Zana. Ito si Angelo Bato. Parang pamilyar ang pangalan niya. Ang ikatlong henerasyon ng Bato S ay maraming talento. Si Hayden Bato ang unang naging mandirigma sa ikatlong henerasyon ng pitong dakilang pamilya. Naaalala ko pa rin siya may nakatagong kahulugan ang mga sinabi ni Madam Thomas. Gaya ng inaasahan sa isang mayamang pamilya, napakaplano niya. Kapag binanggit ni Madam Thomas ang pinakanamumukod-tanging binata sa pamilya bato sa harap ni Angelo, ito ay makaramdam sa kanya ng mababang uri at ito ay nagpapaunawa kay Angelo. Karamihan sa mga batoes ay hindi maayos ni Hayden, kaya hindi sila kwalipikadong ituloy si Zana. Si Zana ay nagpadala ng inapo ng pamilya Thomas, at ikakasal siya sa susunod na tagapagmana ng isa sa pitong dakilang pamilya. Tinawag itong tugman ng pantay na katayuan sa lipunan. Napakaraming nakatagong kahulugan sa isang pangungusap, ngunit ang pitong talampakan na lalaki na lumaki sa hilaga ay pinaka naiinis sa pakikipag-away. Ang mga lalaki na lumaki sa hilaga ay matigas at hindi sumusuko, sinamahan ng mainit ang dugo at taos pusong pagkakaibigan sa pagitan ng mga kababayan. Si Angelo naman, naintindihan niya ang ibig sabihin ni Madam Thomas. Huwag kalimutan na si Angelo ay naging Diyos sa edad na siya. Siya ay bata pa at matalino, at ngayon malaki na siya, ang kanyang isip ay mas humubog at mas matalino. Tanging isang taong gulang na henyo na tulad ni Angelo ang maaaring mamuno sa isang milyong elit ng hilaga sa murang edad. Mahirap para sa mga ordinaryong tao na kontrolin ang isang sampung libong tao na hukbo. Salamat sa iyong mabuting pakikitungo. Gabi na, kaya kailangan ko ng umalis. Walang pakialam na tumayo si Angelo. Natigilan si Zana. Hindi pa nandito lahat ng mga ulam. Tsaka wala pang 20 minutes nandito ka na. Hindi ba sa iyong panlasa ang mga pagkain? Hihilingin ko sa kusina na palitan sila. Kunin mo ang kusina para magpalit ng pinggan. Isang malalim na boses ng lalaki ang nagmula sa labas ng pinto. Si Grant Thomas ay may makapal na kilay at mabangis na mga mata. Pumasok siya sa silid sa isang dominanteng paraan at nagutos na baguhin ang mga bagong pagkain sa sandaling makapasok siya. Tatay, bakit ka nandito? Nagulat si Joseph. Hindi mo pa rin maintindihan kung bakit ako nandito. Tanong ni Grant. Sa sumunod na sandali, tila may naintindihan si Joseph. Malumanay na paalala ni Madam Thomas sa kanila, kahit kailan hindi pa nagdadala ng kaibigan ng opposite sex si Zana sa bahay namin. Nakuha mo ang atensyon ng lahat ng pumasok ka sa bahay ng pamilya Thomas. Napakamalan ng pamilya Thomas na si Angelo ang boyfriend ni Zana. Dahil dito, kailangan kailangang personal na dumating si Madam Thomas upang maunawaan ang sitwasyon. Personal na dumating si Grant para kay Angelo. So paano kung misunderstanding? At saka, ang aking kapatid na lalaki, si Angelo, ay ganap na karapat dapat sa aking kapatid na babae. Si Joseph ay humihila ng mga string na may seryosong mukha. Dahil dito, namula si Zana at hinampas ng unan si Joseph, sumisigaw, sino ba ang nagsabi sa iyong magsalita ng walang kaparirecon? Bubugbugin kita hanggang mamatay. Si Angelo ang fiancé ni Heather. Tigilan mo na ako. Sinira na ng pamilyang Sage ang engagement. Ang buhok ni Joseph ay kasinggulo ng pugad ng ibon. Daxlods TV 78. Natigilan si Zana Thomas. Parang ngayon lang niya narinig ang balita. Hindi rin niya inaasahan na aabot talaga sa ganito si na Angelo Bato at Heather Sage at direktang masira ang engagement. At ang babae ang pumutol sa engagement. Paano mayangat ni Angelo ang kanyang ulo sa Preston sa hinaharap? Kumunat ang noo ni Grant Thomas at tila masama ang tingin kay Angelo. Ang lalaking tinanggihan ng babae ng pamilyang Sage ay hindi kwalipikadong maging manugang ng pamilya Thomas. Paano matatanggap ng pamilya Thomas ang isang taong hindi nagustuhan ng pamilya Sage? Kung hindi, sasabihin ng mga tao na ang pamilya Thomas ay mas mababa sa pamilyang Sage. Pansamantalang madilim ang kapaligiran habang naghahain ng mga bagong pagkain. Joseph, ikaw at si Angelo ay uminom sa akin. Binuksan ni Grant ang isang bote ng white wine. Tay, hindi maganda ang pakiramdam ko. Puno ng kawalan ng pag-asa ang mukha ni Joseph Thomas. I'm sorry, pero pinagbawalan akong uminom. Mahina akong sabi ni Angelo. Medyo nagulat si Grant. Ibinaba niya ang bote at naramdaman niyang pamilyar ang boses ni Angelo. Kung iisipin, ito rin ang taong nagbanta sa kanya kaninang hapon. Sinabi niya na kapag nabuli niya ulit si Zana, tatanggalin niya ang pamilya Thomas sa Preston. Bata, nag-usap ba tayo sa telepono kaninang hapon? Diretsong tanong ni Grant. Dad, bakit ang dami mong tanong? Masama ang kutob ni Zana at gusto niyang ibahin ang usapan. Gayunpaman, hindi ganoon kadaling lokohin si Grant. Nakita niya ang maliit na panlilinlang ng kanyang anak sa isang sulyap. Ikaw. Ikaw ang nagbanta na lipulin ang pamilya Thomas kay Preston. Galit na sabi niya. Ano? Nagulat si Madam Thomas. Lahat ito dahil binubuli mo si Zana. Napahawang ang labi ni Joseph. Hindi ko pa settle ang score na ito sa iyo. Tumahimik ka at lumabas ka. Hindi nagalit si Grant. Ayaw man lang makita ni Joseph ang masungit niyang mukha. Tumayo siya at umalis, hindi nagabala pang magalit sa kanyang matanda. Pinigilan ni Madam Thomas ang kanyang anak na magsalita. Umupo si Grant sa yulo na ng mesa at walang pakialam na sinabi, Binata, kahit si Gerald bato ay hindi maglalakas loob na sabihin ng mga ganoong salita. Gusto kong malaman kung saan mo nakuha ang tiwala mo. Ang tanong na ito ay puno ng galit. Ang pamilyang Thomas ay nasa Preston ng ilang dekada, at kahit ang pangkat ng Preston ay hindi nang ahas na hawakan sila. Ito ay dahil ang pamilya Thomas ay may mga koneksyon sa kabisera ng probinsya. Sa mga mata ni Grant, ang inabando ng anak ng pamilya Bato na pinatalsik noon na talagang nang ahas na banta sa kanya ay sadyang masyadong matapang. Tay, huwag mong pahirapan si Angelo. Pagmamakaawa ni Zana. Nagbibiro lang siya. Dapat mayroong isang linya sa pagitan ng isang biro at isang seryosong bagay. Kailangan mong managot para dito. Halatang ayaw sumuko ni Grant. Tumahimik ka, Grant, sabi ni Madam Thomas. Huwag makipagtalo sa bata. Angelo, dapat alam mo kung sino si Zana, ba? Diba? Ang perla sa palad ng ulo ng pamilya Thomas. Parang hangin ang ngiti ni Angelo. Dahil sa ngiting ito, labis na naiinis si Joseph na nasa labas ng pinto. Dati, si Bobby Glass ay pinutol ni Angelo sa isang strike habang nagsasalita at tumatawa. Tumanggaw si Madam Thomas. Buti naman na iintindihan mo. Sa katayuan mo sa pamilya batok, hindi ka pa rin sapat para ituloy si Zana. Kung si Hayden batok, mas may saysay. Upang ilagay ito ng mas malinaw, ang kasal ni Zana ay hindi maaaring magpasya sa kanyang sarili. Kung siya ay ikakasal, ito ay magiging tagapagmana ng pitong dakilang pamilya. Naiintindihan mo ba? Ang mga salitang ito ay isang dideskais na kahihiyan. Gusto niyang tanggalin ang huling patong ng kahihiyan at sabihin kay Angelo na si Zana ay hindi isang taong malalapitan niya. Tatay, Nanay, hindi ito ang iniisip mo. Nahihiya at nagalit si Zana. Mabuti kung ganoon. Kung aanyayahan mo ang iyong mga kaibigan ng kabaligtaran sa iyong bahay ngayong gabi, ano ang iisipin ng iba sa iyo? Tiyak na iisipin nila na boyfriend mo si Angelo. Sabi ni Grant. Pagkasabi niya nito ay eh biglang tumawa si Angelo. Anong pinagtatawanan mo? Kumunat ang noo ni Madam Thomas. Ngayon lang, tinanong mo ako kung alam ko ang identity ni Zana. Alam mo ba kung sino ako? Biglang nawala ng gana si Angelo. Natigilan si Grant at ang kanyang asawa sa kanyang tanong. Nang lumapit sa kanila ang mag-asawa, mukhang masungit sila. Inakala nila na ang pamilya Thomas ay isang mayaman at makapangyarihang pamilya, at si Angelo ay isa lamang social climber, kaya hindi na nila ito masadong inisip. Hindi mahirap hulaan ang iyong pagkakakilanlan bilang ang ng anak ng Pamilya Bato. Kumunat ang noo ni Grant. Tay, lumang balita na yan. Bumalik na ang pamilya ni Angelo sa Pamilya Bato. Walang magawa ang paalala ni Joseph sa kanya. Hindi niya nais na ang kanyang ama ay maputol sa isang kahabag-habag na estado tulad ni Bobby Glass. Nagdilim ang mukha ni Grant. Kaya ano ngayon? Ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi sapat upang pukawin ang pamilya Thomas. Pinitik ni Angelo ang kanyang mga daliri at tumawa. Talagang may kakaiba sa pagsusuot ng puting kamiseta. Ito ay dahil isinuot niya ang kamisete na ito sa labas. Ang mga damit ni Angelo ay espesyal na ginawa at ang mga ito ay mahigpit na siniyasat ng mga panloob na miyembro ng hilagang hukbo upang maiwasan ang sinumang lasonin siya. Ang puting tuktok na ito ay may pattern ng kilin sa ilalim ng mga manggas. Bahagyang gumalaw ang mga daliri ni Angelo at napunit ang manggas na nahulog sa mesa na parang isang piraso ng puting tel ang seda. Kumalaklak siya, narinig ko na ang pinagmula ng pamilya Thomas ay nasa provincial capital ng estado ng Quill at marami silang koneksyon. Bakit hindi mo suriin ito? Siguradong makakahanap ka ng kakaiba sa iyong nalalaman. Ang ganda ng maliit na kilin. Napakurap si Zana. Iba talaga ang focus ng mga babae. Nakarana si Grant. Masasabi niya na ang pattern na ito ay hindi nakalimbag kundi nakaburden ng gintong seda. Inilabas niya ang kanyang telepono at kumuha ng litrato, ipinadala ito sa mga importanteng tao sa kapitolyo ng probinsya na bihira niyang makontak. Wala pang isang minuto, tumawag ang kabilang partido. Sino ito? Tumingin si Madam Thomas, nang makita niya ang caller ID laking gulat niya at gulat na napatingin kay Angelo Ang taong tumatawag ay isang taong may mataas na katayuan sa kabisera ng probinsya Kinuha ni Grant ang telepono at magalang na sinabi Tito Jared bakit mo ako personal na tinatawagan Pinadalhan lang kita ng maliit na larawan ni Kilin para itanong ang background nito Saan mo nakuha itong piraso ng manggas Mahina ang boses ni Uncle Jared Napunit ito ng isang binata sa kanyang damit. May problema ba? Maingat na tanong ni Grant. Ang tanga mo, lumuhag ka at humingi ng tawad sa kanya. Sa tingin ko ay pagod na kayong mabuhay. How dare you provoke him? Ang biglang galit ni Tio Jared ay natakot kay Grant. Dapat malaman ng isang tao na si Uncle Jared ay isang advance na mandirigma. Hindi niya inaasahan na masasabi niya ang mga ganong salita. Ang Tio Jared na ito ay hindi lamang nagalit, ngunit natatakot din. Ang gintong pattern ng kilim sa mangas ay ang bandila ng hilagang hukbo. Isang tao lamang sa mundo ang nangahas na berdahan ito sa kanilang mga damit. Iyon ang kasalukuyang Northern King, si Angelo Bato. Ang piraso ng mangas na ito ay tiyak na mula sa damit ng taong iyon. Walang pakialam na umupo si Angelo sa tabi niya, nakangiti at mainit, na nagpatayo ng balahibo ni Grant. Tito Jared, nagmalaki ka lang ba? Tanong ni Grant na may matigas na ekspresyon. You imbecile? Let me tell you. Ang may-ari ng robe na ito ay hindi lamang isang taong hindi mo kayang masaktan kahit na makilala ko siya, kailangan kong lumuhad at sumalo daw sa kanya. Kilala mo ba ang limang dakilang pinuno ng mundo? Mababaliw na si Tito Jared. Hindi pa siya nakakita ng ganoong katangahan. Napatulala si Grant. Iniisip niya kung isa si Angelo sa limang commander. Ako, ako, sabi niya sa nanginginig na boses, ang limang commander ang namamahala sa pangkat ng mga espesyal na operasyon ng mundo. Sinasabi ko sa iyo, ang limang dakilang commander sa mundo ay lahat ng kanyang mga subordinate. Ibinaba ni Tio Jared ang telepono, hindi na naglakas loob na makipag-ugnayan sa kanya. Parang tinamaan ng kidlat, nadulas sa kamay ni Grant ang cellphone, at napatulala siya. Dax Lodge TV, 7.9 Wala nang choice si Grant Thomas kundi maniwala sa mga salita ni Uncle Jared Ito ang taong higit niyang iginagalang at siya ang pinakadakilang taga-suporta ng pamilya Thomas Hindi niya akalain na ang naka na binata na nakaupo sa kanyang harapan ay magkakaroon ng kakilakilabot na background Anong problema, Grant? Bulalas ni Madam Thomas Anong klaseng background meron ako? Bahagyang kumulat ang mga sulok ng labi ni Angelo Bato na may kaunting pangungot siya. Bumalik sa katinoan si Grant. Puno ng takot ang kanyang mga mata. Talagang hindi siya makapaniwala na ang limang dakilang commander sa mundo ay pawang nasasakupan ng binatang ito. Talagang nakakatakot ang taong ito. Tumayo si Angelo at umalis. Nag-overthink ka sa mga bagay-bagay. Magkaibigan kami ni Zana. Inimbitahan ako dito bilang bisita. Sa tingin mo ba ay karapat dapat ang pamilya Thomas para sa akin na makasama ka? Ang kanyang malamig na mga salita ay nagbunyag ng malupit na katotohanan. Namutla ang mukha ni Madam Thomas. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ang ibig sabihin ng sinabi niya ngayon lang ay minamaliit niya si Angelo at sinasabing hindi niya dapat isipin na lumapit sa pamilya Thomas. Ngunit sa katunayan, ang Angelo ay isang pag-iral na hindi maaaring malapitan ng pamilya Thomas. Tumawa si Angelo. Chairman Grant, kung gusto kong tanggalin ang pamilya Thomas sa Preston, isang salita lang ang kailangan kong sabihin. Sa totoo lang, wala kang karapatang maging mayabang sa harapan ko. Nang matapos siyang magsalita, tahimik na nahulog ang isang itim na card na gawa sa metal. Ang hilagang military sword token. Bago umalis si Angelo, tinapik niya ang balikat ni Joseph Thomas at tumawa. Tuturuan kita ng martial arts kapag libre ako bukas. Ano ang card na ito? na si Zana Thomas. Malayo-layo na ang nilakad ni Angelo at lumutang sa hangin ang kanyang mga salita. Itago mong mabuti. Sa pagprotekta nito sa iyo, walang maglalakas loob na ay buli ka. Kumunat ang ilong ni Zana at ipinikit ang mga mata. Gusto niyang makitang nagyayabang si Angelo na may seryosong mukha. Sa sala, Napaupo si Grant sa lupa na parang nalugmok. Grant, anong meron? Nagulat si Madam Thomas. Ang limang dakilang commander sa mundo ay lahat ng kanyang mga subordinate, Grant mumbled. Ang pamilyang batoy ay nagel inang ng isang napakalalaban sa langit. Dad, naiinip ka na talaga. Bakit kailangan mong ay provoke si Angelo? Isa siyang warlord. Tuwang-tuwa si Joseph. Sarili niyang anak talaga ito. Nang makitang takot na takot ang kanyang ama, hindi pa rin siya nababahala. Gayunpaman, matagal nang hindi nasisiyahan si Joseph sa mga elder ng pamilya Thomas. Gayunpaman, tumingin si Grant sa kanyang supladong anak na parabang nakatingin ito sa isang tulala. Mumiti siya ng mapait. Warlord level. Ho ho. Sa pamamagitan lamang ng kakayahang gawin ang limang dakilang commander na kanyang mga subordinate, ang pagiging warlord niya ay hindi gaanong mahalaga. Ano bang problema mo, Grant? At ano itong black card? Tanong ni Madam Thomas. Isa itong itim na baraha, tatlong pulgada ang haba at kasing manipis ng pakpak ng sikeda. Ang balangkas ng hilagang teritoryo ay nasa harap. Seryoso ang ekspresyon ni Grant. Nilabas niya ang phone niya para kunan ng litrato at ipinadala kay Uncle Jared. Sa huli, muntik nang umihi ng pantalon si Tio Jared mula sa kabisera ng probinsya nang makita ang bagay. Ang card na ito ay malinaw na ang Hilagang Military Sword Token. Tinawag niya si Grant sa takot. Grant, hinahanap mo ba ang kamatayan? How dare you accept this killing order? Tito Jared, ano ang ibig sabihin ng card na ito? Bahagyang nanginginig ang boses ni Grant. Ang Hilagang Militar na Sword Token. Malamig na sinabi ni Tito Jared, sinumang makatanggap nito ay papatayin ang kanyang buong pamilya. Napatulala si Grant. Naging itim ang kanyang paningin at nawala ng malay. Kung alam niya na ang utos ng pagpatay na ito ay nakakatakot, mas gugustuhin niyang mamatay kaysa tanggapin ito. Tiningnang mabuti ni Tito Jared ang larawan at biglang sumimangot. Itong military sword token ay parang iba sa nasa file. Kunan mo ako ng litrato sa likod. Hindi maiwasan ni Tito Jared na mag-alala tungkol dito. Ang pamilya Thomas sa Preston ay, pagkatapos ng lahat, ay may kaugnayan sa pamilya Thomas sa kabisera ng probinsya. Sila ay nagmula sa parehong pinagmulan. Natarante si Madam Thomas habang ipinadala niya ang mga larawan. Ang harap ng token ng espada ay isang malawak na mapa ng hilagang teritoryo, ngunit ang likod ay hindi isang espada, sa halip ay ang salitang protektahan. Lumiit ang mga estudyante ni Uncle Jared at napuno ng inggit ang kanyang mga mata habang bamantong hininga, maswerte ang pamilya mong Thomas na protektado ng taong ito. Mula ngayon, walang sinuman sa tatlong probinsya ng Central Plains ang maglalakas loob na hawakan ka. Lolo Jared, regalo ito mula kay Angelo. Sabi ni Zana. Saglit na natigilan si Tio Jared bago magiliw na tumango. Bata, dapat mong tandaan na huwag mong tawagin ang taong iyon sa kanyang pangalan sa hinaharap, kung hindi, ito ay magiging isang malaking kawalang galang at magdulot sa iyo ng malaking problema. Kung kaya mo, dapat mas makihalubilo ka sa kanya. Sa mundong ito, walang pangalawang tao na mas namumukod tangi kaysa sa kanya. Siyempre, ang aking kapatid, si Angelo, ay nasa antas ng mandirigma. Si Joseph ay isang simpleng tao at sinabi niya iyon ng may pagmamalaki. Gayon paman, naging dahilan ito ng pagnisi ni Uncle Jared pa, Warlord Level. Anak, tumigil ka sa paglalaro. Joseph, huwag kang manggulo. Lolo Jared, napakalakas ba ng card na ito? Napuno ng kuryosidad ang mga mata ni Zana. Bago umalis si Angelo, sinabi niyang mapoprotektahan siya ng black metal card na mula sa pang-api. Noong una ay hindi naabala si Zana, ngunit ngayon ay gusto niyang malaman ang higit patungkol kay Angelo. Sana, matiigang paliwanag ni Tio Jared, may mga bagay na hindi maibabahagi sa mga tagalabas, at hindi ko masyadong masabi. Gayunpaman, mayroong dalawang uri ng mga token ng espada ng militar. Ang isa ay isang killing order. Kapag nailabas na ang Northern Killing Order, kahit isang war god ay hindi makakataka sa kamatayan. Sa sandaling mailabas ang utos ng pagpatay, ang sampung dakilang legion ng hilagang hukbo at isang milyong elite ay nakastandby kung saan itinuro ang talang magkakaroon ng pagkawasak. Yung isa ay para sa protection. Sa pagkakaalam ko, hindi pa lumitaw ang protection token sa mundo. Kahit na ito ang utos ng pagpatay, bihira itong makita minsan sa tatlo hanggang limang taon. Sinabi ni Uncle Kaizana na hindi niya kailangang matakot si Jar sa sinumang darating. Walang sino man sa mundo ang maglalakas loob na ay bully siya gamit ang gayong token sa kanyang kamay dahil ang hilagang teritoryo ang kanyang sinusuportahan. Nanlaki ang mga mata ni Joseph, at hindi niya maiwasang magtanong, Lolo Jared, sa ganitong tanda, makokontrol ba ako ng estado ng pangunahing pangkat ni Quill sa kabisera ng probinsya? Kahit na ang pangunahing club ng gitnang Hansworth ay hindi mga na makialam, lalo na ako. Binaba ni Tio Jared ang telepono na may mapait na ng ngiti, Gayunpaman, sumugod si Joseph kay Zana at sinuntok siya, sumisigaw, mabaho sis, ibalik mo sa akin. Ito ay binigay sa akin ng aking kapatid. Kalukohan, si Angelo ang nagbigay nito sa akin. Ayaw ibigay ni Zana sa kanya. Nakahinga ng maluwag si Grant. Hindi niya inaasahan na magiging blessing in disguise pala ito. Hindi niya inaasahan na ang kapahamakan na idinulot niya ngayong gabi ay talagang makikinabang sa kanya sa pamamagitan ng pag-asa sa mukha ng kanyang mga anak. Huwag na kayong magpakatanga, sabi ni Grant. Pumunta sa pamilya bato sa ngalan ko bukas at humingi ng tawad. Maghanda ng isang mapagbigay na regalo. Tay, ayos na. Si Angelo Bro ay talagang napakadaling pakisamahan. Hindi inisip ni Joseph na kailangan ito. Si Grant lang ang natakot. Bumalik siya para magpahinga, pagod na pagod. Tulad ng para sa manor ng pamilya batok, ito ay maliwanag na naiilawan. Sa isang villa, naroon si na Laura Quinn at Kahira Summer. Naroon din ang matikas na babae, si Heather Sage. Dumating si Heather para bisitahin ang kanyang tita Kahira. Bahagya siyang umiti at sinabing, Tita, gabi na, kailangan ko ng umalis. Heather, magtagal ka muna, babalik na si Angelo. Gusto ni Laura na manatili siya. Gayon Gayunpaman, tumingin si Heather sa pinto at nakitang walang tao doon. Nanlabo ang maningning niyang mga mata at gumiti siya ng tumayo. Ayos lang. Busy si Angelo, kaya babalik muna ako. Dachslods TV 80 Personal na inayos ni Laura Quinn ang sasakyan para pauwiin si Heather Sage. Sa bubong ng maliwanag na bulwagan, may isang kalmadong binata na nakatayo habang nasa likod ang mga kamay. Sa ilalim ng maliwanag na liwanag ng buwan, nakatayo siya sa dilim na nagbibigay ng marilag na pakiramdam. Malalim ang mga mata ni Angelo Bato habang nakatingin sa dalaga sa ilalim ng dilim. Gayunpaman, nang lumingon si Heather upang tingnan ang bubong ng maliwanag na bulwagan, wala na siya. Pinaglalaroan ba ako ng aking mga mata? Ngumiti siya ng mapait. Nakabalik na si Angelo sa manor ng pamilya Bato, ngunit hindi siya nagpakita ng sarili. Ayaw na niya makitang muli si Heather, kaya pumunta siya sa pintuan ng bakura ng kanyang ina. Ikaw ba, Angelo? Tanong ni Laura. Pasok ka. Mom, bakit gising ka pa? Itinulak ni Angelo ang pinto. Gayon pa man, sinaman siya ng tingin ni Laura. Gaano ka nakatagal bumalik? Ilang oras kang hinintay ni Heather dito. Nalantad sa kanyang mga salita ang hula ni Laura na nakauwi na si Angelo kanina, pero ayaw lang niyang magpakita. Kung tutusin, anak niya ito. Paanong hindi siya maintindihan ni Laura? Kakarating ko lang sa bahay. Walang magawang paliwanag ni Angelo. Gusto pang magsalita ni Laura, ngunit tumalikod si Angelo at bumalik sa kanyang silid. Nang siya ay nagpapahinga na, isang banayad na simoy ng hangin ang umihip sa bintana. Isang mandirigma ang nakalusot sa manor ng pamilya bato. Ano ito? Walang pakialam na tanong ni Angelo. Nandito ako para ipaalam sa iyo sa ilalim ng utos ng pinuno ng pangkat. May nangyari sa pamilya K. Gusto kong anyayahan ang Northern King na maglakbay. Isang tao ang nakatayo sa labas ng bintana. Ito ay Logan Hall. Ang pamilyang K na sinasabi mo ay tumutukoy sa bahay ni Danny. Itinulak ni Angelo ang pinto at lumabas. Oo, nawala ng kontrol si Sir Danny at nasugatan ng pinuno ng pangkat na si Steve hindi na nga si Logan na itago ang katotohanan. Pero kilalang kilala ni Angelo si Danny K. Kung talagang nawalan siya ng kontrol, gaano man karaming tao ang ipinadala ng pangunahing koponan ng Preston, hindi nila siya mapipigilan, ang lobo ng silangan. Kung gusto ni Danny na pumatay ng tao, maaari niyang patayin si Steve Xavier sa isang hininga sa halip na saktan siya. Ang bahay ng pamilya Kay ay matatagpuan sa kanlurang distrito ng Preston, isang high-end na komunidad. Lahat sila ay mga mababang taas na istilong western na mga bahay na may average na presyo na higit sa 10,000 10, dolyar. Gayunpaman, ang buong kapitbahayan ay sobrang tahimik sa kalagitnaan ng gabi. Tumayo ang mga miyembro ng Preston Team sa pintuan at dinala si Logan sa pintuan ng bahay ni Kathleen K. Si Steve at ang isang dosenang miyembro ng pangkat ng Preston ay bumagsak sa lupa, umaagos ang dugo mula sa mga sulok ng kanilang mga labi. Lahat sila ay nawala ng lakas sa pakikipaglaban. Pagdating ni Angelo, sinulyapan niya si Steve pero hindi niya nakita si Danny doon. Pagbati, niyang master bato. Nahihirapang tumayo si Steve at kinuyam ang mga kamao. Sabihin mo lang kung anong nangyari. Hindi nagustuhan ni Angelo ang formalidad. Galit na sinabi ng nasugatang nasa katanghaliang gulang na lalaki sa tabi niya na siyang deputy leader ng Preston team, hindi pinansin ni Danny ang mga patakaran ng Preston team. Bilang isang martial artist, muntik na niya kaming patayin. Hindi niya pinansin ang aming payo at nakagawa siya ng malubhang krimen. Tumahimik ka. Sinaman siya ng tingin ni Steve. Walang karapatang magsalita ang nasa katanghaliang bulak dahil wala siyang kaalam-alam na si Danny ay nanggaling sa hilagang rehiyon, lalo pa na siya ay kapatid ni Angelo. Kung may intensyon si Danny na pumatay, matagal ka ng patay. Walang pakialam na tumingin si Angelo sa kanila. Pumasok si Angelo sa sala ng pamilya K. Nakaupo sa sofa ang kanyang ama na si Ronald K. na maputlang mukha. Sa tabi niya ay isang mabait na lola na patuloy na sinusubukang pakalmayan siya. Isang maganda at mahinang babae ang nakayakap sa kanyang makatarungang mga binti at mahinang umiiyak sa sofa. Siya si Kathleen na nakilala ni Angelo dati. Kathleen, naaalala mo pa ba ako? Humakbang si Angelo. Kuya Angelo. Itinaas ni Kathleen ang kanyang ulo na may pulang mata. Anong nangyari? Maaari mo bang sabihin sa akin? Si Angelo ay parang isang nakatatandang kapatid, inaaliw si Kathleen at sinusubukang alamin kung ano ang nangyari. Bilang Haring Angelo, siya ay namamahala sa hilagang teritoryo sa loob ng maraming taon at maaaring maging mapagbigay sa kanyang mga kapatid. Kaka-uwi lang ni Dani ngayon, kaya hindi siya magagalit ng walang dahilan. Kahit anong mangyari, basta't hindi kasalanan ni Dani, ayos lang siya. Kahit na nagdulot siya ng isang malaking sakuna, siya, si Haring Angelo, ay magtitiis para sa kanya. Gayunpaman, mapula ang matandang mukha ni Ronald. Tumayo siya at sumigaw, bitawan mo ako. Papatayin ko ang mga batang bastos na iyon. Kumalma ka. Nakapunta na si Danny doon. Ang lola sa tabi niya ay ang lola ni Kathleen. Pinunasan ni Kathleen ang kanyang mga luha at bamulong na buli ako. Ang salitang buli lang ay sapat na para magalit si Danny. Sampung taon nang nasa hilaga si Danny at mayroon lamang isang kapatid na babae. Bilang nakatatandang kapatid, magagalit siya kapag nakita niyang bino buli ang kanyang kapatid. Not to mention, sampung taon nang hindi umuwi si Danny at nakonsensya na siya. Napatingin si Angelo kay Kathleen. Punit-punit at punit-punit ang kanyang damit, nakitang-kita ang kanyang puting nyebe na balat at ang kanyang payat na mga braso na nababalot ng mga pasa. Kathleen, okay lang. Hahanapin ko ang kapatid mo. Marahan siyang inalo ni Angelo. Sige. Masunuri namang tumanggaw si Kathleen. Nang lumabas si Angelo sa silid, ang kanyang payat na katawan ay naglabas ng nakakatakot na nakamamatay na aura, at isang itim na hawakan ng espada ang lumitaw sa kanyang baywang. Whoosh! Sa susunod na sandali, ang nakatatakot na espada ng Northern King ay nakalas. Sa sandaling ang itim na itim na espada ay nahugot, ang lahat ng mga hayop ay natakot sa takot. Para bang nararamdaman nila ang nakamamatay na aura mula sa espada ng Northern King? Sil Preston Malamig na utos ni Angelo Ipasa ang utos ng Northern King Sil Preston ngayong gabi Patayin ang mga nambo buli sa kanya Patayin sila at ang kanilang buong pamilya Natigilan si Steve at ang iba pa sa malamig na boses Nagulat sila sa layuning pagpatay ng espada ng Northern King Nagbigay ng agarang utos si Steve na tulungan si Angelo Matapos maalis ang espada ng Northern King, isang malakas na aura ang lumitaw sa Bolton Street sa kanlurang distrito ng Preston. Ito ang tugon ni Danny. Habang hawak ang espada ng Northern King, sumugod si Angelo sa napakabilis na bilis. Pinagpawisan si Steve at sinabi sa mahinang boses, mabilis na makipag-ugnayan sa pangunahing koponan at iulat ang sitwasyon dito. Popo, ginoo. May nagulat kagad ng sitwasyon sa pangunahing koponan. Sa office building ng Central Hansworth Headquarters, sa lounge sa itaas na palapag, kinawakan ni Zane Ziegler ang isang maikling ulat sa kanyang kamay at nakasimangot. Ang magandang dalaga, si Elena Cross, ay nagtanong, Commander, ano ang dapat nating gawin? Anong magagawa natin? Si Danny, ang bastard na iyon, ay hindi pushover. Siya ang lobo ng silangan. Ang walang awa na tao na pumatay sa kanyang paraan sa 800 milya ng isang banyagang bansa. Kung ay provoke natin siya, papatayin ng baliw na ito ang kanyang daan sa aming pangunahing koponan. Malamig na single ni Zayn habang inaalala ang mga araw na binugbog siya ni Dani. Ang nangungunang sampung malupit na lalaki ng hilagang hukbo, ang baliw na si Kay, ang baldado na si Carden, ang nakaputing damit na Qualls, si Baldi Zinos at ang iba pa, ay walang awa. Siya, si Zayn Ziegler ay umalis sa hilagang rehiyon sa loob ng ilang taon, at ngayon, sinubukan lang niyang sugpuin si Danny sa tulong ng Central Handsworth Team. Kung ay provoke nila ang baliw na si Kay, hindi siya magdadalawang isip na patayin ang Central Handsworth Team. Tinawag ni Zane si Angelo na Northern King, pero ano ang tawag sa kanya ni Danny? Kuya ang tawag niya sa kanya. Hindi lamang sila malapit, kundi pati na rin ang sampung pinakamalupit na lalaki sa hilagang hukbo na pawang sinira ni Angelo hanggang sa puntong sila ay walang batas. Masusulya pa nito ng isang tao sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa Great Demon King, ang karakter ni Luke Yates. Sa sandaling ito, walang pakialam si Zane. Sa Bolton Street, naglalakad si Danny sa mga kalye sa gabi, ang kanyang buong katawan ay naglalabas ng nakamamatay na aura. Habang umiihip ang simoy ng hangin, nakatayo si Angelo sa toktok ng puno ng cypress habang nasa likod ang kanyang mga kamay. dahan daw ang dumampi ang kanyang mga daliri sa mga dahon habang nakatayo siya. Sapat na ang lakas na ito para lumutang siya sa tubig. Kuya, huwag mo akong pigilan. Tumigil si Dani at tumangala. Sinong nagsabi na pipigilan kita? Sino ako para sa iyo? Walang pakialam na tanong ni Angelo. Ikaw ang aking kapatid at palagi kang magiging. Walang pagdadalawang isip na sagot ni Dani. Ayos lang basta naiintindihan mo. Kapatid kita at kapatid ko si Kathleen. Ngayong gabi, dapat mamatay ang mga nang-aapi sa kanya. Ang mga mata ni Angelo ay napuno ng layuning pumatay.